Hello. Mega love shout out. Happy Valentine's. Okay, happy Valentine's na si Bossing. Boss Dwight Channel. Hello. Aryan. Mega love shout out. Ano? Ay, Boss Dwight, nag-premiere ka. Saan ka ba nagpupunta? Ayan. Di si Boss Dwight, hindi mo maintindihan. Basta sa nag-premiere, tapos iwanan. Nag-premiere, wala. Ayan. Kanina mo Happy Valentine's. Valentine's talaga. Parang bingi ako sa Valentine's. Uy, araw-araw dapat Valentine's, di ba? Kaya man si Boss Lloyd sa araw-araw Valentine's. Di ba? Shout out! At tingnan mo, Valentine's naka-black ako. Nag-change ako ng damit. Kasi black. Para hindi ako halatang ng taba. Kumain na kayo, tugang. Tapos na. O, sige lang ang kain. Arandan po. Aryan Next Vlog, kamusta ka? Yan si Aryan. Uy, si Aryan din niya pag madaling araw. Nakita ko siya kay Jenny Vlog na gawin. Parang alas 2 ata sa Pilipinas. Alas 2. Ay, Aryan! Kantahin ako! Kantahin mo! Happy Valentine's mo na Eugene! Manoy! Eugene! Ako pala ang tinaan. Kala ko si Eugene. Happy Valentine's! Kung isang Valentine's ninyo, may date ba kayo? May mga date kayo? Japet! May galang shoutout! Ay, si Japet may live mamaya. Sige lang, Japet. Hindi mo na pinupuntan si Tugang Kuya IG, hala. Bigyan ka mo ng last shot. Hindi ka na nag-support sa kanya. Hindi nasira na ng loto ko, Hindi na ako nagtataya sa loto. Good evening! Kumusta ang Valentine's ni, Japet? May date ba, Japet? May ka-date si Japet. Date ka sa YT. Ay, shoutout sa mga nandyan na naka-video. Tugang Alfred, may galang shoutout. May galang shoutout. Uy, Jolly Channel! Hello! Ayan, kagabi ka jam namin to. Thank you, Jolly! May galang shoutout. Matagal na kitang kilala. Ano yung o kadikit na nga kita siguro. Ito na lang ang ating lagay natin yung ating banner. Nasaan na yung banner natin na ginawa kanina? Ito na. Para Valentine's. Ayan. Hindi ko maabutan si Kuya IG. Ayan. Hindi mo ba maabutan? Nagtatago yun. Tugang Alfred Baca, Mano Eugene. Hindi mo kasi naglalagay yun. Ayan. Dapat para sa oras ng Pilipinas. Taba ang mukha ko, parang munay. May munay ang mukha. Alfred Baca, may galang siya daw sa Tugang TV. Shoutout na. Para may kabalo na yan. Ay, wait lang. Dito na nakita. Papa J Vlog, Samsung Underground. Ano yung nakita? Ha? Wala. Sa live talaga. Parang di wala. Nag-kiss talaga sa Ay. Bakit sa live? Ay, all about coffee. May galang siya. Uy,
Joy Caps TV, hello. May love shout out. Papa Joy Vlog, thank you. Nabigyan kita ng jacket, Joy Caps TV. And nandun si Jolene. Thank you so much, ha. Valentine's, nagbabawi. Ano ba yan? Ano ba ito? Tawa kayo dyan. Kinikilig si Jose. Hindi ako kinikilig. Tugan mo din, kinikilig. Ano ba ito? All about coffee, thank you. Natawa ako sa inyo, hoy. Ayan, thanks so, Joycabs at Bicolana. Thank you din sa pagpunta. Uy, may ako. Sorry, may echo ako. Sorry, guys, ha? Hindi ko naalis. Sorry. Ayan. Yan o mga bagong dikit natin yan si Joycabs TV, Tugang Eugene, taga Netherlands yan. Bistakman. Ayan. Oy, Joycabs, type lang kasa para mababa ni Nightwood ang inyong bahay. Type kasa. Tingnan natin nga yung Salamat sa jacket host. Walang man sa jacket. Thank you din sa pagpunta. All about coffee. Nagbaba ng kanyang bahay, guys. Yan. Palablab muna, guys. Maglablaban muna tayo. And sa Tugang Eugene. Bukas ba yung Tugang Eugene yung premiere mo? And si Chichay may premiere. Patamsak na mga tugang. Ayan, si Papa J Vlogs. Papa J Vlogs. Kumusta ang Valentine mo, tugang? Race back na kita, sis. Ayan. Okay. Race back na talaga. Ayan, thank you all about coffee. Magtamsakan muna tayo, guys, before tayong magkantahan at magmaritisan. Baba ko lang yung bahay ni Eugene. Eugene, may premiere siya, guys. Ang ating gwapong tugang. Ayan. Sa mga hindi pa nadikitan, dikit kayo, guys. Papa Gibla, tamsak dan full pack. Ayan. Sige. Tamsakan kayo, guys. Baba kayo ng bahay. Or type kasa para At sa bagay yung yung pangalan ninyo, pag click yan, go to channel na ang ang lalabas. Kaya, kung gusto ninyong wag magbaba ng bahay, pwede lang kayo mag-type dyan kung ano-ano. And basahin ko. Tapos, yan, pwede nang i-click yung pangalan ninyo. Tapos, go to channel lang. Either na lang kung may premiere, guys, pwedeng ilapag or upcoming live stream. Oh, it's up to you kung anong gusto ninyo, guys. Ibaba ninyo. Wag lang yung brief at ninyo. Ayan. Patamsak muna sa aking tugang na guwapo. Sa kanyang premiere, guys. And si Chichay may premiere. Tugang Eugene. Thank you, Tugang Eugene. Dapat nag-date kayo, Tugang. Ay, bukas na. Ay, may trabaho ka na bukas. Di ba may trabaho ka na bukas? Ayan Tugang, Amil! Hello, Amil. Mega love shoutout. Kumusta, Amil? Harang ninang. Thank you sa paharang, nak. Ayan, mabuti na lang hindi kayo na, Hayaan mo na yan, harang ganda, nak. Chichay. Para hindi naman tayo yaman dyan, oy. Ayan, premiere ni Inaanak Chichay, guys. Pin ko muna yung sa mga hindi pa na ni Eugene, kay Eugene. Patamsak. Tugang Anet! O naka-live ka pa, Tugang Anet. Nag-amalis na ako, din ako nagpaalam. Tamsak na, Tugang. Salamat, Tugang. Ayan. Sige lang, go ka lang dyan sa sa live mo. Naka-busy lang ako. Happy Valentine's sa lahat. Thank you, Tugang. Happy Valentine's. Ayan, kanina pa ako nakikinig sa'yo. Thank you, Nak Chichay. Kumusta? Wala bang date? Wala bang date bukas pa? Okay lang tapos. Tapos na. Okay, tapos na. Sige. Tapos na.
Oo, may umakyat sa'yo, eh. Bigyan lang ako, pakain muna ng papa. Sige, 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 walang problema. Patamsak kayo sa mga ano, sa mga may premiere. Bigyan mo na ako ha, may punta po ako. Sige, sige, sige na. Asan na yung ano, binaba ni ano yan, All About. O si All About, and si Papa J Vlog, patam sa mga tugang, sabi ni Papa J Vlog. Premiere ni Papa J Vlog pala. Ayan. Guys, patamsak sa kanyang premiere, guys. Pang 5 ako tugang, ha? 1,000 ka na pala? Muni ka na? Iwan ko lang naka-video me. Akyat kaya di ako daw maka... Sige, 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 tugang. Sige. Okay lang, okay lang. Thank you, tugang. Anet. Magtamsakan muna tayo mga tugang, ha? Bago tayo magano. Palingki day, bruto. Okay na ba kay tugang Eugene, guys? And lipat natin kay Chichay. Then ano, Papa J Vlogs, ano, baba mo uli ha para mapin natin. Daming viewers ni ano, ay views ni ano, Tugang Eugene doon sa live niya kanina. Hello Tugang! Gainalin! Mega love shoutout, Gainalin. Kumusta? Nakauwi na kayo? O nandyan pa kayo? Sa Cavite? Kaya ko nga kasi ano, parang nakayuko ako pag ano, kasi nakatingin ako sa iPad ko para magbasa. Hindi ako nakatingin sa computer. Sige. Kung makita yung ating ano, maduling. Oy! Aray. Sunod natin si Chichay and si ano, si Papa J Vlog. Patamsak guys kay Papa J Vlogs. Yan, isang tugang din yan. Nasana yung kay ano, Chichay. Chichay. Ayan, kay Chichay. Sa mga hindi pa nakatamsak kay, patamsak kay Chichay. And sunod natin kay ano, Papa J Vlogs. Thank you, Papa J Vlogs. Saan ka nga, Tugang? Saan ka ngayon? Chichay. Thank you, Chichay. May meeting si Chichay. Hindi niya ako marinig. Kaya nagpa-type lang yan dyan. Tugang Eugene. Gusto mo nang umakyat, Tugang Eugene? Gusto mo umakyat? Kasi hindi ka nakakanta sa live mo. Gusto mo nang kumanta? Sige lang. Kasi tapos mag-ano lang ako. Ano yan? Nasa ka? Ano? Nasa naman pala. Ay! May access ka naman doon sa ano, sa StreamYard Tugang. Pwede kang ano, akyat. Habang nagpapatamsak tayo. Tamsak guys, patamsak kay ano, kay Chichay. Sa mga ano, hindi pa nakatamsak. And dikitan nyo na rin. Hello, Midnight Stars! Zero to TV, Tikang Kang, bagong salta po. Ayan, mega lang shoutout. Kagabi natin to na ano. Thank you, Papa. Thank you. Bigyan kita ng jacket. Welcome sa aking live stream. All the way from ano, Oman, si Midnight Star. Ayan, maganda. Walang B8 ito pag kumakanta pero magaling. Magaling kumanta.
Ayan, patamsak guys kay Chichay. Midnight Star, type lang kasa sa mga sa gustong magbaba ng bahay. Mega love shout out Midnight Star, Zero to TV, Tikangkang. Natikang, Tikangkang. Di na ako marunong mag-upload. Ha ha ha. Na, si Boss Gloids. Bakit? Dalawa yung premiere mo magkasunod, si Boss Gloids talaga. O tapos wala sa premiere. Yung binaba mo kanina, hindi ko masyadong pinansin. Tapos yung napansin ko yung yung pangalawa, yung birthday ni Clovy. Tamsakdan, dikit polpa, kalimbang all sa nakapin host. Thank you Tugang. Thank you. Sa mga sa gustong magbaba guys ng bahay, baba lang kayo or upcoming live stream, premiere. And after ng siguro mga 1 hour, ako yung magtamsakan muna tayo, pwedeng sa gustong umakyat, nagpapalakpak na si Midnight Star, di pa ako nakatasaway gano'n. Ayan. Baba kayong bahay para madikitan kayo dyan guys. Sa mga bago nating kaibigan. Ayan, si Midnight. Then si Joy Cubs TV, yan, sa Netherlands. Dito rin sa Europe. Yan. Di ko alam bakit nag-premiere yun. Instant yun. Baka nag-stand. Kasa. Ayan, si Boss Lloyd guys. Dikitan niyo yan si Boss Lloyd. Tugang baka bukas si Tugang Tugang Tony, muni na. Turuan mo siya bukas. Ay. Na-reach na yung WS. Kuya Berto, may galang shoutout. Guys, mo po mag-install Sir Boss. Tusok Manay! Thank you, Tugang, MM. Uy, kagabi, sorry ha, hindi kita napansin. Umalis kasi kaagad ako kay Katutubong Manlalakbay. Din bumalik ako. Tapos, shoutout mo. Ay, shoutout mo ko. Umalis kaagad ako. Sorry, Tugang ha. Ayan. Remember mo talaga, host Bicolana. O naman. Remember ko talaga yan. Ayan, si Jolene din and si Joy Cubs and si Midnight Star kagabi lang namin na nakadikit. Ayan, para ma-mix ang community natin, guys. Ayan, type kayong kasa, guys, para mababa ni Nightbot ang inyong mga bahay and maglablaban. Okay lang man na nakabili. Walang tao nga. Oo, kasi di ba, yan, naka-silent naman siya, di naman siya, Si Joy Cubs, oras nakatapos kagabi. Ayan. Madali na. Saglit lang naman yung di ba? Alas 11 dito sa amin ata. Nagtapos na. Papa J Blas, baba mo yung premiere mo Tugang para mapin natin. Para mapin. Ito na. Hindi ko masyado kasing yung mukha ko. Tingnan mo parang parang munay. Silent na. LS siya kagabi. Ayan. 11 p.m. dito sa Holland. Midnight Star. Si Kangkang. Ayan. Tita Ganda Idol! Ayan. Sige, magtamsakan kay Tugang. Baba mo? Leo Bron! Hello! May galang shoutout! Ayan guys, mga members natin dyan guys. Nandiyan. Thank you, Leo Bron. Ayan. Palablab naman guys kay kay Papa J Vlog ang kanyang premiere. Patamsak guys. Ayan si Leo Bron na rocker. Ayan, lablabin nyo yan guys. Isay ganda. Rodeline, may galab shoutout Tugang, may galab shoutout. Ayan, pwede tayo muna magtamsakan guys sa mga hindi pa na nakatamsak sa premiere. And sa Suplado Tots TV, Tamsak Idol, hello, may galab shoutout, welcome. Welcome sa aking live stream. And siguro mga kahit 1 hour. Thank you Tugang Manay. Walang anuman. Guys, patamsak sa nakapin. At sa mga hindi pa kadikit-dikitan nyo na rin ang aking Chichay. Kadikit, or paklik na lang ng kanyang pangalan pag nakita ninyo dun sa screen. May premiere sa tomorrow, guys. And Tugang Q din. Boss Gloys, nakaka-premiere pa lang. Baba ko yung bahay niya na premiere niya. Wait lang ha. Yung para ma-watch naman, para magkaroon ng kahit 1 hour lang tayong maglablaban muna dyan. Sa mga wala pang kalablaban, maglablaban.
Paglablaban talaga. Auntie Codet! Hello, wala bang premiere, Auntie Codet? Girl Kansos, hindi ako marunong mag-class sa mga nasanay kasi ako sa OBS gamit dati. Bago naman kung kami ng Streamyard LS. Ayan. Uy, sige, pwede naman namin ikaw, turuan. Pwede kang akyat kung gusto mo, tapos bigay mo sa akin yung FB mo para maano ka namin. Good morning, Tugang. Kumusta, Tugang? Auntie Codet, Yuki, mega love shoutout po. Madali lang naman sa StreamYard kasi dati hindi naman ako marunong. Ngayon okay na. Papa J Vlogs guys, may premiere guys. Please pa-support naman. Tugang Eugene, mega love shoutout. MM24, mega love shoutout. Yan, batiin nyo naman si Tugang Eugene na silver anniversary nila ngayon. Ayan. 13. Ay, grabe. Tugang Eugene. February pa na pinasign. Ayan. Hello, Maria Guapa. Mega love shoutout. Japet na kanyang nag-type. Wala talaga yung Uy, Tugang Boss Gloys, bakit nangyari itong natin? Nightbot. Pag nag-type ng kasa, iba yung number na binababa niya. Ayan. Grace de la Cruz, mega love shoutout sa lahat. Maya na ako akyat sis ha. Andito anak ko. Host ingay sound. Sige, walang problema. Akyat ka pag may mga umakyat ng singer. Muna tayo sa mga sa may mga premiere and patamsak muna tayo. Ayan. Kakanta ako muna bago ako papaakyat. Para baka mamaya may mga umakyat na hindi na ako makakanta. Ay nako. Sige. Oy, patamsak guys sa mga sa mga nandyan na hindi pa nakatamsak. Ibaba ko yung bahay ni Chichay. Ayan, manay dito lang ako. May session kami. Ha? May session ka. Wala ka. Sige, walang problema. Diyan ka lang. Ano ba yung pinagsasasabi? May session kayo? May session kayo? Ano yun? Rodeline, thank you, Rodeline. May galaw shoutout. Kanta ka muna. Wala pa. Alin yung isa? Sino Tugang? PM mo doon sa tayong tatlo ni Madam Pres. Sino yan? Harang pa rin haba. Uy, pasok ka na Tugang. Pasok ka na, Rodeline. Hayaan mo yung harang dyan. Wag mong pag mahaba, skip mo na yung harang. Sino yan, Tugang? Nandikit kami bang sa nakapin? Thank you. Thank you, Papa. And Grace. Ano yan? Maria ba yun? M talaga, M. Ayan, wait lang ha. Baba natin yung ni Salamat Suplado Tots TV. Salamat. Rodeline, escape mo na yan, Guapa. Para masaya. Sinulo lang naman yan ng sigita dyan. Ayan, baba ko yung bahay na change na. Rodeline, skip mo na yan. Mary. Ayan. Ayan nga. Okay. Mary. Ayan. Premiere guys ni Chichay. Please, patamsak sa mga hindi pa nakatamsak. Nakatamsak na kayo dyan kay Papa J. Sige. Kasi nawala na kasi itong minsan na yung parang angat or patamsakan sa first ng aking live stream. Ito yung ginagawa ko, parang nawala na. Kaya muna tayo bago tayo magkantahan. Kanta ako mamaya Tugang MM, huwag ka mag-alala. Thank you Papa J Vlogs. Ayan, balikan mo na lang yung mga nagbaka sa'yo. May aking mga bagong kaibigan dyan na si Jolin Channel and sino ba yun? Baba kayo ng bahay or type tasa para dikitan kayo dyan mga Tugang or mga kapatid. Ayan, palablab kay Chichay guys sa mga hindi pa may revelation sa kanyang status tomorrow guys. Wala kayong isang mahilag kumanta, ganun ba yon? Sino yon? Hindi. Sino ba yung sinasabi mo? Loka, lagot ka. May tinutukoy ka dyan, Kuya Berto. Sino to si Kuya Berto? Kuya Berto. Kuya Berto, sino ba yung? Iba yung Sores. Hello, may galang shoutout.
Hello everyone and Happy Valentine's Day. Ayan, Happy Valentine's sa inyong lahat. Sino may mga kabalintino dyan? Sa Pilipinas, grabe yung pag Valentine's, no? Yung celebration. Ayan, wala. Nagtanong ako. Si Tugang Connie, wala pa. Nagsimba yun eh, nagsimba. Ayan, Sis Eva, sorry, Happy Valentine's. Thank you for coming. Nagsimba. Pero baka maya-maya, nandyan na. May live siya mamaya. Nakaset pala yung live niya. Baba ko pala, sorry. Tatamsak ako guys sa mga ano. Oh. Ala ka, nandyan na! Andyan na si Tugang. Ala ka, Kuya Berto. Kapaka-ano ko ma. Di ka kilala nun. Ayan, Ginger B, dat ka lang bang? Ay, thank you, Mary Grace. Thank you naman sa pagdikit dyan. Baba ko yung ano ni Tugang Connie pala. Lukita Family Vlog. Hello guys. Mega love shoutout. Lukita Family Vlogs. Bakit may Lukita Family Vlogs dito? Wala. Type ka nga kasa kung totoo to. Bakit Lukita? Mayroon ka ng jacket. Ay! Tugang Connie, tamsak. Na, guwapa. May PM ako sa list. Sige. Kumusta kon? Sabi ni Lukita Family Vlogs. Oo nga, nagpop-up sa akin. Wait lang, basahin ko Tugang. Sige lang. Baba ko yung upcoming live mo. Dikitan nyo na guys sa mga hindi nyo pa kadikit yung nakapin. And si Tugang Connie, ayan. Malapit na yan. Bukas mag-apply na yan ng pagtamoni. Yay! Bien Balasta, Tugang! Hello, mega love shoutout. Thank you for coming. Dumating na ba, Tugang? Dumating na yung inaantay? Para naman makaakyat ka na. Kuya Berto, sana all money. Sir Bien Balasa, patamsak Tugang. Patamsak mga Tugang sa live stream ni Tugang Connie, mamaya. After ng live ko, may live siya. Uy, Kuya Berto, hindi ka pa ba muni? Hindi ka pa muni, Kuya Berto? Tamsakan muna tayo, guys, bago tayo ha? Oo nga. Ay, Tugang MM, hayaan mo siya. Oo, kasi daw, hindi ako marunong kumanta. Hindi ka pa muni. Ayan, gusto mong mamuni? Kuya Berto? May bababa akong bahay, puntahan mo ha. Ayan. Okay, Tugang Connie. Okay. Ayan. Bien Balas, Strawberry, Linsana, Dan Tamsak host, mega love shoutout. Tugang Amazing Mami, hello, mega love shoutout. Thank you so much. Ayan, sa Strawberry Linsana, nagbaba ng kanyang tupi muna. Sige, Tugang. Tupi. Ayan. Palablab naman guys sa nakapin. Sa mga hindi pa kadikit-dikitan nyo na rin ha. Ayan, Tugang Alfred, mega love shoutout. And Tugang Rodeline, Amostoso, thank you naman dyan sa thanks doc mo dyan, Tugang. Ayan. Magtamsakan muna tayo ha, para masaya. Kasi nawawala na yung aking Tugang Bien Balasa. Uy, si Tugang Bien Balasa sa mga hindi pa kadikit-dikitan nyo naman yan, may code yan dito sa akin. Bien Balasa Idol, Alfred Banga, mega love shoutout. Then baba ko uli yung bahay ni Eugene, ha? Yung premiere niya. Dami naka-live. Dami naka-live, no? Kasi Valentine's daw.
Alfred Banga, mega love shoutout Manoy. Dan tusok sa nakapin. Thank you, Strawberry Linsana. Baba ka lang ng bahay or type kasa para mababa ni Nightbot ang yung bahay ha. Pwede ka makipagdikitan dun sa mga binababa ni Nightbot. Legit and organic yan mga yan. Ayan, basta bakas lang guys para mabalikan. And kung gusto ninyo doon sa sa comment ninyo is lagyan nyo sa dulo ng Bicolana, from Bicolana. Sanjin Crave, Kasa, thank you Tugang. Strawberry, baba ka ng bahay, guwapa, baba ka. Baba ka uli ng bahay. Or type Kasa para maano. Yung link naman, okay naman yan. Yung numbers lang ng tanongin ko mamaya sa Tugang Boss Vlogs kung hindi siya, busy. Kasi may salting. May salting si Nightbot to, yung remote server na tinatawag niya, Tugang. Boss, mali man, hindi ko alam kung bakit. Ano bang ipapalit ko dyan? O erase na lang yun, basta sa na lang nilagay. Thank you so much guys sa mga nandyan, 17 million in the house. Thank you. Lilian de la Cruz, tamsak po host, Tugang. Mega love shoutout Tugang, Lilian de la Cruz. Thank you. Guys, pwede kayo magbaba or patamsak ng ni Tugang, Tugang Connie. Mamaya, ang kanyang premiere, no? LS niya guys. Ayan. Kasi sa susunod na LS ni Tugang, Connie is monetize na siya. May dollar sign na. Pwede na magpalipad ang gustong magpalipad. Wag lang plato ang palipad. Baba ko yung bahay ni Boss Vlogs na pick premiere kanina ha, para matamsakan naman ninyo guys and ma-view. Naboring ata to si Boss Vlogs. Ay ako, bakit 1 views lang to? Bakit 1 views lang to? Ay, tatlo kaming pumunta doon, bakit 1 lang ang views? Talaga si Kulas ninakaw naman yung dalawang 3 minutes lang to guys, please naman, pa-watch naman. Replace natin yung ni Tugang Connie. Thank you, Rodelyn. Pa-watch naman guys sa binaba kong bahay ni Boss Vlog Channel. Ayan. And sa mga hindi pa kadikit-dikitan nyo na rin guys. Mayaman sa banana yan guys. Marami yan marami yan alagad. Legit alagad. Lablabin nyo na. Baba lang kayong premiere, guys. Sa mga hindi pa nakatamsak kay Eugene. Ay, thank you, Rodelyn. Mainit na naman ang aking heater. Ano ba yan? Pag hindi ka nag-heater, malamig. Hello, Mare. Mega love shoutout. Uy, saan ka ba, Mare? Natawag ka kay Eugene kanina. Parehas kayo ni Tugang Tugang Connie, hindi binigay ni Eugene yung 100. Papa J Vlog, thank you Papa J Vlog. Madam Press, mega love shoutout. Ayan, nandyan si Madam Press. Tugang Eugene. Laka.
Sinabi ko, natawag siya. Ay, si Tugang Connie hindi niya alam. Hindi ko pa sinabi. Isang oras lang tayo, magkantahan na tayo guys. Bababa na ako ng sagdan. Ay, hindi na muna pala. Mamaya ka na dyan. Tugang yun yan, hindi ka ba akyat? Pwede kang mag-akyat na lang doon sa StreamYard na ginamit kanina. Pasok ka lang doon. Kahit hindi na ako mag-ano. DJ Harry Lights and Sound. Hello, mega love shoutout. Thank you for coming. M. Grace, Mary Grace, thank you. Dan Dikit Kalimbong po sa nakapin. Thank you, guwapo. Ayan, si DJ Harry, all the way from Barcelona. Thank you sa patamsak, Ludes. Hola, buenos dias. DJ Harry. Yung strawberry linsana. Connected to you. Ayan, thank you, guwapa, thank you. Wait lang ha. Napuntan ko yung bahay mo. Ano yung binaba mo? Premier ba yung binaba? Mylene Angelo. Dan, connect. Thank you sa mga nag-ano dyan. Sa nag-connect. Tagal na kitang kadikit. Pero panoorin ko itong short video mo. Ay, pa-watch naman guys sa nakapin kay Boss Gloyd. 17 lang pala to. Try me. Thank you, Tugang. Mali yung Tugang, yung niya, yung mangoes niya. Hindi ko alam kung bakit ganyan yung lumalabas. Pag nag-type ako ng kasa, anong gagawin ko? Kahapon pa yan, nag-start. Erase ko na lang siguro yung ng command. Thank you, Rodeline. Thank you. Sino pa may mga premiere dyan, guys? Connect kayo dyan, guys. O babanin yung premiere para maptamsakan. Hindi ko kasi maano yung kay nai-request na para makapagpa-entry. Check mo si Nightbot mo. Check ko nga. Tapos, anong gawin ko doon? Doon yun sa command siguro, Tugang. Kasi okay naman yung mga ibang, pero pati click mo yung yung link, okay naman siya. Yung numbers lang ng Manggos, parang hindi niya nababasa. Tugang Bian Balasa, yung Tugang? Premiere? Para maipin natin. Ayan, sige, pin natin yan. Guys, pa-watch naman kay Tugang Boss Cloyd. Yan sa nakapin. And Tugang Bian Balasa. Sige. Premiere. Sige. Ayan, palablab naman guys, premiere. Lagyan mo ito way road to 10,000 na yung bahay ni Lods yan, Tugang Bian Balasa. Diba? Sige, patamsak naman guys, Tugang Bian Balasa premiere. Sa mga hindi pa kadikit-dikitan nyo na rin. Nakchichay. Birthday gift from YouTube brand. Oy! Sana all may nagre-regalo. Maswerte naman. Congrats naman, Tugang Bian Balasa. Ano yan? Kotse? Sana all. Hindi ako naka-attend ng premiere ni Buhula na Gamay doon sa birthday mo. Idol Chicha, mega love shoutout, sabi ni Tugang Bian Balasa.
Ayan, malapit na mag-isang oras, guys. Wala, di naman ako nag-close. Nag-close lang pala ako. Bukas pa yun, host. Ay, bukas pa ba? Sige, sige. Oo. Ay, sana maibaba ni hindi ako makaligtaan bukas. Bukas pa pala. Matagal. Matagal pala yung premiere. Sige. Tingnan natin kung naka-set na. Set na ba? Para maibaba ko. Kasi nandun ako eh. Sabay ganun. Tugang Babamura channel mo kay Marlon sa Patrios para madikitan ka doon. Mga members niya. Ha? Marlon sa Pateros? Ibababa ko yung bahay ko, Tugang. Naka-live siya, naka-live. Tugang Kuya IG Tamsak. Naka-live din siya? Ikaw na. Nakahiya naman, Tugang. Ako Kasi kung naka-live siya, naka-live din ako. Yes, Tugang. Andun ka? Baka maano tayo, masipa ba? Di ba, ugali to. Sinabi ko kasi ito, very supportive. Ala. Ayan, Buhula na gamay, guys. May premiere. Ayan, ang aking inaanak. Ilista ko na lang siguro siya, Tugang. Tapos puntahan ko one time. Pinupuntahan mo siya? Tugang, Eugene, thank you, Tugang. Marlon? Marlon Zapatero. Tugang Maria Monaco, thank you. Yung asset ni Isa, gamit. Antikodet. Thank you, Tugang. Thank you. Mabait din siya. Di ako mabait. Antikodet. Sige, change ko yung ko. Tapos baba ko lang yung bahay ko, hindi live ha. Kasi tingnan ko lang kung Marlon Zapateros. Ay, hindi pa. Hindi pa, Tugang. Hindi ko pa siya kadikit. Okay. Oo. Ibaba ko. Ako na mag-change lang ako. Lang. May dumikit. Thank you, Tugang, ha. Wait lang. Naka-live ako tapos pupunta ako sa live. Mangingisda. Sige, Tugang. Sabihin ko para galing sa'yo. Guys, baba lang kayo ng bahay and patamsak sa premiere ni Buhula na gamay. Tugang Biyan Balasa, baba mo yung premiere mo, please. Ayan, sa may mga friends sinabi yung okay. Thank you, Auntie Codet. Ayan, Tugang Eugene, thank you. Oy, OMG, si Motovlog, hello! Kumusta? Long time. Sabay ganun, long time talaga. Long time talaga. Kumusta? Ayan, thank you sa pagpunta. Ayan, isang taga Bicol din siya, guys.
Ayan, nadikit ko siya. Dikit ka niya. Dinikitan niya na ako. Sige, Tugang. Ginamit ko yung isang alagad ko, Tugang. Tugang Connie, thank you, Tugang Connie. Tugang Eugene. Thank you naman dun sa ano. Ayan, may jacket na ako doon. Ayan, patay tayo dito. Ito na lang. Sis Connie B, may mega love shout out. Ayan, nakita ka na. Ibaba mo na bahay mo. Hindi ko naririnig. Tugang anti ko dito, ha? Sige, baba ako. Ako talaga, nanginis na talaga tayo, Tugang. Oy! Sige, wait lang. Baba ako yung bahay ko. 24 mega love shout out, sabi ni Tugang Connie. Ayan, okay na. Okay na, tamsak po. Tugang Onika, Iha, mega love shoutout Tugang. Ayan, standby lang muna. Tapusin ko lang edit ko, premiere ko bukas at di ko lang. Sige, guwapa. Mega love shoutout sa lahat. Madam Press, mega love shoutout. Thank you guys. Sa may mga premiere, pwede kayong maglablab o magbaba ng bahay. Ikaw ang didikitan Tugang. Oy, grabe naman yan, Antikodet. Thank you Tugang, ha. Kaya naman, on. Saan ba siya? Naka ngayon Tugang. Oy, thank you guys sa mga nandiyan. Type lang kayong kasa. Onika. Mayroon kang code Onika. Onika din. Ang code mo dyan. Madam Press, mega love siya. Mare! Mare! Si Maring Madam Press kagabi, siya lang mag-isa doon sa nag-type siya. Nag-type siya doon sa hindi ko natigpansin. Tulog na. Hala. Ayan, Madam Press. Thank you, Madam Press. Wala na akong sando. Okay na. Ay, 10 minutes pa, guys. 1 hour lang tayong magdikitan dyan or Sa mga hindi pa kadikit, guys, so magdikitan kayo dyan, guys. Sa mga bagong pasok, bagong kaibigan natin. Iniwan kasi ako ni MM. O, tulog na din yan, Madam. Kasi parehas kaming oras. Pag tulog na ako, tulog na rin yan. Nangiiwan sa'yo, parang yung ex niya. May ex na naman kayo dyan, Madam Press. Ay, Mare, wag dito. Doon tayo sa natin. Tugang may dumikit na sa'yo. Ay, thank you, Tugang. Auntie ko kita kasi hindi ko nga siya marinig. Ay, sabihin mo, thank you talaga kasi naka-live ako. Support ko siya next time. Pag wala akong live. Dikitan niyo ako, parang awa niyo na. Uy, lablabin niyo na si Madam Press kasi bukas Valentine's. Huwag kayo dyan, guys. Hindi yan si Madam Press. Wala ka yan. Ayan. Bakit pag kinikilig sa ex? Hindi ako kinikilig sa ex. Hello po, Tugang 6 p.m. ka po ba lagi naka-live mo? Nakahabol ako. 6 p.m. Pinas time, Saturday and Sunday, and 3 a.m. every Friday dyan. Madaling araw. Madam Press, andyan yung isa. Naka-video lang. Bito tayo. Ayan. Hindi ako kinikilig sa ex. Gusto ko saway. Aray ko. O MJ, baba ka ng bahay, Tugang dyan. Pwede ka makipagdikitan dyan, maglablaban. Mga organic yan. Mga supporter yan ng Manay Bicolana. O isain ka dyan sa Naga. O shoutout sa mga taga-Naga. Sa mga hindi nanonood sa Happy Valentine's Day, sabi ni OMJ Motovlog. Uy, Motovlog, Tugang.
Ayan si Tugang Alfred Banga, Bicol din yan, Eugene Paranyal. Mga organic yan, na mga tugang din. Ayan, mga naka-green na yan. Maria mo nang andyan ba? Hindi ko pa nakita. Hagilid lang ako. Sabi ni Madam Pres. Chay! O, magilid lang kayo. Dadaan ang ari. Dikitan mo yung mga members ko, tugang i-click mo lang yung pangalan nila pag nag-type sila, go to channel. Then bakas kayo sa Thank you auntie ko dita. Thank you talaga. Pakisabi ha kasi hindi ko siya naririnig. Pero naka-video yung isang channel ko. Ayan. Walang man tugang. Sige ka lang dyan para bigdi ako sa Pakol. Sa Pakol. Baba ka ng bahay. Madam, Sir Eugene, nakabidya ako, nakatulog, pagising ko, sakto, mag-end na siya. Nanalo ka doon. Intugang ko, nanalo kayo, pero wala kayong premyo. Pag wala, wala. Pag wala kayo, hindi kayo nag-present. Virgie Belando Vlog, hello, mega love shoutout. Thank you, baba kayo ng bahay, guys, sa mga hindi pa, palablab ng nakapin. Ayan, Sir Melvin, Ani, Bes, mega love shoutout, tugang, may dumikit na sa'yo, galing kay Marlon. Na ako tugang? Wait lang, tingnan ko. Nagro-roleta siya tugang. Siguro mayroon kasi hindi naman umangat. Thank you sa patamsak mo, Virgie. Hindi siya umangat. To lang, 517 tugang. Tugang siguro may dumikit na ilan. Hindi siya Sino pa ba yung may mga premiere dyan, guys? Baba ninyo para maipin ko. Virgie Vilando Vlog, hello, sabi ni Madam Pres. Ayan, Boss Lloyds, Dan, connect sa'yo, Paul Pasukli, sabi ni Strawberry. Ayan. Boss Lloyds, mayroon ng nakatag sa'yo, ha? Andyan ba si Tugang Onika? Andyan ba? Tugang Onika, okay na ba yung 1,000 watch hour mo doon sa video na bigay ni Tugang Kuya IG? Hello, Madam Pres. Tugang Onika, nandyan ka pa ba? Tugang Eugene, okay na yung ha? Ayan, Alma Leia M. Tamsak host, mega love shoutout, Alma Leia M. Thank you sa patamsak, gwapa. Welcome sa aking live stream. And guys, magbababa na akong hagdan sa gustong mag-akyat, ha? Akyat kayo. Kung ayaw, okay lang. Ako lang kakanta. Ako lang talaga kakanta. Tugan ko newbie sa'yo. Thank you sa pagpunta, gwapa, Alma. Hindi, akyat kayo guys sa gustong umakyat, ha? Ayan, mega love shoutout to all. Alma Leia M, baba ka ng bahay, gwapa, or type ka sa para mababa ni Nightbot ang yung bahay. And makipaglablaban tayo. Or may nakapin dyan, pwede mong lablabin, ha? Sa may mga binababa ni Nightbot, pwede mong lablabin dyan, mga legit yan. Ayan, thank you sa pagpunta. Baka hindi pa kita kadikit. Tingnan natin, para madikitan kita. OMG City, ay Motovlog. Kanta ka muna dyan, maya ka na magpaakyat. O request ka, sige. Kakantahin ko. Kain muna, tugang. Gutom na. Sige. Sige. Anong panira mo, Noy? Panira mo, Noy, tugang. Kakantahin ko yung paborito ni Madam Pres para ma-inlove si Madam Pres. O, inlove ka ba, Madam Pres? Ayan. Kakantahin ko yung paborito mong kanta na lagi mong tigre-request kay Chichay. Sige. Dikit na po ako sa'yo. Mahirap pumasa sa live mo, host. Bakit? Bakit mahirap? Hindi mahirap pumasok sa akin pusa. Ay, nako. Hindi naman mahirap akong ano ba yan? Mali ata yung wording ko. Bakit, gwapa? Nahirapan ka bang pumasok sa live ko? Ala, babe ko mga kanta mo, host. Babe mo ba? Ay, naka-subscribe only host. Okay. Pero 1 minute lang naman yan. 1 minute lang yan,
1 minute lang ang nilagay ko. Kasi mag-subscribe ka muna bago ka pumasok. Ayan. Bohola na gamay dan connect sa'yo. Gwapa, strawberry, ano ka lang ha, bakas ka sa dulo. Doon sa bakas mo, sa comment mo kung anong pinanood mo, then sa dulo, from Bicolana para mabalikan ka ha. Uy, thank you ha sa Auntie Codet ha, salamat ha sa pag-flex ng ko doon sa isang live. Ayan. Patusok din sa aking premium. Ay sige, strawberry. Ayan. Ipin natin. Another natin. Sige guys, patamsak muna guys. At kakantahan ko si Maring Madam Press doon sa paborito niyang kanta. Kaya lang ang taas naman noon. O, pagpasensyahan nyo na. Kasi in love si Madam Press. Mare, di ba? Sino ang hindi in love? Ayan, Alma Lia M, nagbakas lang po. Ayan, sige. Puntahan ko yan, gwapa. Yung bahay mo. Kasi hindi ko pa ata, Ayan, hindi pa. 2,000 na yung bahay niya. Ayan, palablab naman guys, sa mga hindi pa nalablab si Leia. Alma Leia. Dalawa pangalan niya, Alma Leia. Ayan, panoorin ko muna yung mo, video. 2,000 yung Ako in love, pero di niya ako love. Aray ka! Sakit naman nun, Madam Press. Ikaw may naghuhugot ka. Saan ka ba nagmana? Saan ka ba Sino ba yan? PM mo nga sa akin sino yan, tutulungan kita. Tutulungan kita. Tutulungan talaga. Madam Press, Mari, tulungan kita. Si Almalia from kay yan. Doon sa binigay ni Auntie Codet. Uy, thank you ha sa pagpunta, Alma. Mamaya na ako dikit kay Marlon. Naka-BG lang yung isang channel ko. Galing pala siya doon. Madam Press, malaki na bahay mo. Ayan, tutulungan kita. Kanta yan eh. Oo, tutulungan kitang. Malimot mo siya. Oo. Malimot mo pala siya. Ewan ko sa iyo, Auntie Codet. Ay, Madam Press. Ay, nako. Almalea, wait lang ha. Anohin natin. Panoorin ko yung Ay, yung ganda ni Alma. Artistahin pala to, oh. Ouch! Kanta. Sino kanta? Tutulungan kita. Ayan. Patamsak guys sa nakapin kay Strawberry Linsana. Akyat ka na, Madam Press. Mag-mariatesan tayo dito. Ayan. May binaba si Boss Gloyd sa Ano yung binaba niya? Matindi dito binaba niya. Ayan. Virgie, vlog, nag-stop na din na umuusad kasi busy na ako. Iba na kasi yung pinakabibisihan ni Madam Press, Virgie. Magmarites na. Magkimagmarites na. Uy, ang ganda mo, Alma. Nasaan na ba si Alma? Umalis na ata si Alma, oh. Dikitan muna kita, Alma, ha? Bago ako kumanta. Team Kalingap, Kasangga, Gigi Edisa, Dan Tamsak. Uy, thank you so much. Ang haba ng pangalan ni Guapa. Ayan. Ako rin busy palagi. Strawberry, Bergie Belando Dan, connect sa'yo, full pack, sabi ni Strawberry. Minsan, patamsak naman kay Strawberry, guys. Bigyan kita ng jacket, Team Kalingap, Kasangga, Gigi Edisa. Uy, thank you, Guapa, ha. Salamat sa Uy, nandiyan naman si Life. Hello, may galab shoutout. Ayan. Korean friend. Shoutout sa'yo. Magdikit ko sa bahay mo, host, ah. Sige, Guapa. Sige. Sige, magdikit ka lang dyan. Magbakas lang kayo, guys, para mabalikan kayo, ha?
Kasi 'pag hindi kayo nagbakas, hindi kayo mabalikan. Laging lagas, Madam Pres. Ninja siguro yung mga ano, kasi ako din hindi umuusad yung ano. Ayan, Dan Paul Paki-Strawberry. Thank you ano, Team Kalingap. In Kasangga, Gigi Edesa. Doon ata 'to kay Eugene, kung na ano. Baba ka ng ano, Team Kalingap, pa. Baba ka ng bahay para ma-ano, dikitan kita. Wala na ata si Alma. Didikitan na kita, Alma. 8 minutes yung ano pala, binaba niyang bahay. Oy. Sige, kanta na muna ako, ha? Ayan. Okay, balikan kita, Team Kalingat. Team Kalingat, iyon ang main channel mo, gwapa? Para ano, pwede nang i-click lang yan, go to channel na lang. Or baba ka ng bahay. Baba ka ng bahay para mapuntahan. Andun siguro siya, andun na si Auntie Codette. Kaya pala tumataas din yung ano si Auntie Codette, nangingis. Oo, baba, kabahay, din dikitan kita. Kayo yung tumutulong sa mahihirap, oh, 'di ba? Kalingap, sila ano, kila Kuya Bal Santos. Thank you ano, Gigi Edisa, salamat sa pagpunta, gwapa. Ayan, baba ka ng bahay. Ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, puntahan kita muna, ha. Guys, padikit naman guys sa ano, sa binabang bahay ni ano, ni Team Kalingap, Kasangga, Gigi Edesa. Thank you, gwapa, sa pagdikit sa akin, ha. Si Rovelyn, lagi nanood, iba pang mga problema sa pag-iisip, 'di ba ganda Team Kalingap, yung sila Bal Santos. Yun pala yung channel niya, balon na po, ito po siyang kanyang idahan. Ay, kasi one time, ito naman ang ano, may kwento ako, umakyat ako ba naman sa ano, sa kay Kuya Bal Santos. Ang kaswerte-swerte ko talaga. Dahil nung umakyat ako, hindi na ako makapag-ano, dahil yung headset ko may problema. 'Pag sa iba naman ako umaakyat, okay naman siya. Nung first time ko umakyat kay Kuya Bal, kasi 'di ba nagpapaakyat, ang hirap pa naman doon umakyat. Pabilisan, swertihan, sa mga ka-team Dungaw ko, halos lahat kami, akyat din ako. Nung time na hindi ko siya marinig, ko si ano, Kuya Bal, pero hindi niya ako marinig. Problema yung ano, yung headset ko. Open for sponsor po sa mga senior citizen, sabi ni Team Kalingat and Kasangga, Jede Edesa. Ayan. Panoorin nyo, guys. Pero saan ka naka-base, ano? Ano yan? Team Kalingat and Kasangga, Jede Edesa. Sa Bicol? Nasa Bicol ka o ibang lugar? Pakibilis ang peanut at paakyat. Oo, pero nakatry akong isang beses. Nasa trabaho kasi ako. Kung sa bahay, okay lang dahil ano, computer ang gamit ko. Kung cellphone lang, mahirap. Bacoor. Bacoor. Malapit lang kayo kila Eugene. Eugene Paranyal. Nung mga kasagsaging paakyatan, nandun ako, naakyat ako. Minsan nagabang akong umakyat, hindi makapasok. One time lang ako nakapasok, pero ano, hindi pa ako marinig. Ay, nako. Si Eugene ilang beses na nakaano doon. Nako, parang si Eugene, ano, close na close sila ni ano, Kuya Bal Santos. Hindi kita nakita, hindi pa kita dikit ano, Team Kalingap. Ito pala yung main channel mo. Tugang Anet, mega love shoutout. Thank you sa pabiji, Tugang.
Parang ang lungkot, no? Nawala na yung tao. O sige, nakakanta na ako. Wala pang aakyat. Bababa na ako ng hagdan, ha? Sa gustong umakyat, guys, akyat lang kayo. Mainit talaga yung heater namin, oy. Baba ako ng hagdan. Ito na. Kakanta na ako sa mga gusto. Ay, yung gusto pala ni Madam Pres. Birahin naman ay, kanta na. Ito na muna. Bago yung kanta ni Madam Pres. Ayan, sige tugang. Wag gusto mong umakyat tugang MM ha. Ito na para sa inyo. Sa mga puti na ang buhok, pati kilay. Kung tayo'y matanda na, sana ika'y mapa. Kailanman, nasaan man ito ang pangarap ko. Makuha mo ba kaya ako'y hagkan at yakapin? Oh, hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako ba kaya'y ibigin mo? Kahit maputi na ang buhok ko. Puro na puti. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puti na rin. Sabay tayong nangangarap na nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay babalik natin. Oh, ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Ang nakalipas ay babalik natin. Oh, ipapaalala ko sa'yo. Tugang Alfred, ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Kahit maputi na ang buhok ko. Thank you! Strawberry Lizana, Tugang Alfred. Team Kalingap. Opo, si Ate Leslie ang pinapalala kay Kuya Eugene. Okay. Oo, galing siya doon. Sa ano? Ay, ito na lang. Ano ba yung kanta ni Madam Pres? Kanina. Wait lang. Ito na. Diyan pa ba si Madam Pres? Mare, nandiyan ka pa. Para sa'yo. Life is the moment of space when a dream is done.
is a lonelier place. I kiss the morning goodbye, but down inside you know we never know why. The road is narrow and long when night meets eyes, and the feeling is strong. I turn away from the wall and stumble and fall, but I gave you it all. I am a woman in love, and I do anything to give into my world and hold you within. There's a right I depend over and over again. What do I do? With you eternally mine, in love there is no measure of time. We plotted all at the start that you and I live in each other's heart. We may be ocean away, you feel my love, I hear what you say. No truth is ever a lie, I stumble and fall, but I gave you it all. I am a woman in love, and I do anything to get into my world and hold you within. It's alright, I depend for the best over and over again. What do I do? Para sa'yo! Ang taas mo! I am a woman of love, and I'm talking to you. You know how to feel. What I do, I can do. It's alright. I depend over and over again. Siya Oliver, natugan. And I do anything to get into my world and hold you within. It's alright, I depend over and over again. O, diba? Sumigaw talaga. O, sumabit pa. Ayan, para sa iyo, Madam Press, aking kumare na in love, pero hindi daw siya ang love. O, di ba may hugot pa? In love siya, pero hindi siya ang love. Sino kaya yun? Pwede, PM mo na. Ayan, thank you guys sa pwede kayong magdikitan habang ako'y nagkakanta. At sa gustong umakyat, pwede akong akyatan. Ayan. Wait lang ha. Kanta muna ako, kakanta muna. Baba akong hagdan sa gustong Uy, Tugang Onika, nandyan ka? Naririnig mo ko? Okay na daw yung 1,000. Okay na yung 1,000 mo na what's hour. Ayan, nag-refresh ako kaya nag-open ako sa CP. Sige. Madam, okay lang. Uy. Okay lang. Sige, hanta muna ako. Hindi ata ko naginig dito kasi hindi siya masagot. Tugang Onika. Baka naka-BJ lang siya. Pero nagbabakas. Sa mga naka-BJ na nagbabakas, yan. Cha Oliver, kumusta ka, gwapa?
beside me. It's only a dream. We should know what used to be. The laughter, the sorrow, pictures of time, waiting for memories. How could I ever let you go? Is it too late to let you know? I tried to run from your side. Each place I hide, it only remind me of you. When I turn out of the lights, even the night, it only reminds me of you. I needed my freedom. That's what I thought, but I was a fool to believe my heart died while you cried rivers and tears. But I was too blind to see everything we'd been through before. Oh, it's months to Bonnie, Brian Blagan. Try to run from your side. Each place I hide, it only reminds me of you. I turn out of the light, even the night, it only reminds me of you. Thank you guys. Bon Brian Blagan, thank you for coming. Come back to me, down on my knees. Why can't you see? How could I ever let you go? Is it too late to let you know? I tried to run from your side. Each place I hide, it only reminds me of you. I turn out of the light, even the night. Apple Joe, it only reminds me of you. I try to run from your side. Each place I hide, it only reminds me of you. When I turn out of the light, even the night, it only reminds me of you. It only reminds me of you. Thank you guys sa mga Apple Joe, thank you. Ay, sinamahan ako ng Marco. Shoutout natin muna. Ang aking Mari, ikaw Mari. Mari na ako, Mari pa. Madam, all the way from Taiwan. Madam Press. Ayan. Oh. Hello, Ryan Vlogs na. Mega love shoutout. Thank you so much for coming. Okay, sa mga tamsak na nakapindating dikit na po. Sige, Bon, Brian Vlog. Naglipat kasi ako ng computer table, kaya nilipat ko pa yung camera, kaya natagalan akong nag-aakyat. Okay lang. Okay lang. Walang problema. At umiikot. Kakanta ka. Kasi Valentine's naman. Naka-red ka pati. Sabi ni Tugang sabi ni Maring, Maring Madam Press. Ayan, guys, dikitan nyo yan, guys. Very supportive. Tugang din yan, guys. And sabi niya, in love siya, pero di siya in love. Oh, may hugot siya, guys. Hindi ako love. Naman kayo ganon. Bakit kayo ganon, guys? Hindi ako love. Okay yung ganyan.
Dapat pag Uy, love mo, kayo, i-love sama nyo rin. naman. Ay, barangay ka na Sa magpaliwanag. barangay Tanay po. Paliwanag. Grabe siya ako. Ket na kasi. Ano ba yung kanta na gusto mo? Kakanta kita para sa'yo. Ano ba yung title na gusto mong kanta? At ano yung mga kinakanta mo? Gusto ko yun. Lahat. Ganon. Ano ba yun muli? Mga ano na yun? Ayan. Ano ba yung kanta na yun? Ano? Hindi ko kaya. Ay, nako. Ano ba yung... Tugang Rosemary Official. Hello, mega love shoutout. Pauwi pa lang po ako, Ninang. Sige, inak. Ano yan? Ingat sa pag-uwi. Ayan, sige lang. Kasi ano... Brad, uwi ka na. Hindi na kami galit. Uwi ka, madam. Uwi ka na daw. Uwi ka na. Hindi na daw sila... Rose, Tugang Rosemary Official, mega love shoutout. Thank you, Tugang, ha. Ayan. Grabe. Uwi na Oy, pala siya. ayan. Ikaw, host, baka may open na CP. Ayan. Naka-stereo ako, Joy Cubs. Akyat ka lang. Ano lang ng hagdan, ha. Guys, Bon, Brian, Vlog. Madam, strawberry sa tamsakdan, dikit na po. Ayan. Sige. Ako, nakafocus ako. Ayan, welcome to Sandy Marites. Hindi nak, Marites, all in na ba? Diba? Nasa title ko, all in. Kantahan, kanta, kwentuhan, all in. Ayan, magtamsakan tayo, magdikitan tayo, magmaritesan tayo, at magdamunggulan tayo. Talaga, hindi lang Kulang ang cast, wala si Ate Con, si Ate MM. Ninang Rosa, sama ka na din. Ayan, sa mga mari natin dyan. Ate MM. Ikaw Ano din, natin to? Hoy! sige na, sige. Hoy! Umakyat na si Ate Hey! Kompleto na. Hoy, kompleto na ang game na matrona. Mga Mari. Mega love shoutout po dyan sa inyo. Ganito na lang ako, Manay, ha? Sige. Hindi, alam mo, Chichay, mayroon kaming tatlo na, mayroon kaming chasing tatlo. Huwag kayong dyan. Kami ng tatlo. Ayan, welcome natin. Kasi hindi daw pwede sa chat box di doon kami Pwede sa natin isali doon si Tugang Connie. Pero dalaga kasi si Tugang Connie. Ay, dalaga rin pala si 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 Madam Fred. Oo, ayan na. Hello! Yay! Alam mo Hello, din. Hello, everyone! Love you guys! Mga Mari! Mga kamari! Mga Maritis! Pwede na kasama si Ate. Ngayon ang nangyari sa mga Ano diba? Anong mayroon? Bakit Pwede idagdag kailangan nyo ako doon sali? si Ano? Connie. Isasali ka Ano namin. bang mayroon? Sasali ka si Madam Pres doon sa bagong GC namin. By Earth. Oh! I'm excited with that, ha? Sige. Ay, wala ba nga ako katulog? Sige. Tolit. Sige. Kuya Tolit, sakit. Nako, may magre-react Alam ko, dyan. nandiyan ka lang. Nagawa talaga kayo ng GC nyo, ha, mga Marites? Oh, ganda. Alam ko, nandyan lang si Kuya Tolit. Wala ka lang sasali. Nakuiwanan Bon siya. Ryan, doon na sa premium. Uy guys, pwede kayo magtamsakan, ha. Happy lang. Sa mga bagong pasok sa live ko, guys, ang live ko is good vibes lang at pwede kayo maglablaban at bawal ang pikon sa aking live. Ako lang. Huwag daw sali si ate ko. Pinichichayo, wag nyo na isali si ate ko sa... Ate Rose Marie, Ate Rose. May kalap charot, Utang Ate na Rose. loob. Utang na loob. Utang na loob. May utang na loob pa talaga. Ay, grabe na yan. Utang Love na you, loob. Chichay! Utang na loob. Di ang gusto mo. Ako doon ang leader. Chay, sasali ka ba? Ate Rose, Sige gusto lang, mo, Ate Ninang Rose? Rose. Malakas na sila. 4 na sila, Marie, sa taas. Apat na kami. Oo Sino nga. sino Isasama ano, pa natin sino yan si Ate Rose. Ate Rose, isali Oo. kita, ha? I-add kita doon, ha? Hindi ko Halika na dito, Rosemary. O, sige, nasali na kayo. Kasi hindi daw maganda pag even. Dapat odd. Oh, di ba? Odd number. O, sige. So, kailangan si Ate Rose doon. Ate Rose. Not even. Not even. Dapat daw odd. Oh, di ba? Dali na. Sali ka na. Tugang MM ang nag-ano. Oy, nasaan si Tugang Amazing? Ay, nako, Tugang Ay, Amazing. oo nga.
Ako, tugang amazing. Nasaan Ay, ka ba? naku. Naku, magiging Nasaan ba siya? magiging event na naman pala. Isa pa, kaulang pa ng isa. Sino pa kaya? Oo. Mag-recruit Paano tayo, ba yan? MM24. Paano ba yan, Chay? Padami na kami ng padami. Si Chichay na lang. Oh, idagdag na natin si Chichay para hindi mag-event. Chay. Ay, ang dami niyong alam. Ayoko na muna sa Earth. Nakapupunta. May Sabi kasama ni ka? Chichay, ang dami niyong alam. Ayoko na. Kasama ka ba? Sa Mars or May Pluto siya kasama pupunta. Oh, may kasama siya, mga damonggol. Mga damonggol. Wala kayo Kasama dyan niya kasi si Damong nakakaya naman doon sa sa tintugang na GC kasi Marit man tayo lang man tayo lang man mag-ganon-ganon tapos Hindi, Ano dito, na, ganun ang basta- original talaga. Ayan. Ano Ha? naman yun? Bakit ikaw lang mag-isa ka gabi? Punta ako sa dilim. Alam na this kung saan pupunta. Madilim? Alam na this. Ayan, Chay. Madilim na malamig. Ay, ganon. Ayan. Ayan. Sana all. Samahan kita. Ay, sino ba yung unang umakyat dito at kakanta? Good vibes lang, happy Valentine's Ha? Day. Madam Press. Kakanta yan Grabe si ka. Isasalang ka agad. Isasalang mo. Isasalang mo agad ako. Hindi, si Madam Press ang unang umakyat. May galaw siya sa from Amsterdam. Adi. Oy, Jobs Cab! O di siya ang Jobs? Wala. Akyat ka. Or, Ay, walang iya tinapatan ako ni Kuya IG. Talaga? sige, IG. Wala nga, umayos ka. Chay. Napatan ka? Ate MM, umayos ka. Sige, IG. Nakalay mo, Talaga naman nagpapap si sa akin. Ha? Sige, 4 minutes Sino? LS. 4 minutes LS. Silent Sino? LS. Mga test. Papuntahin, papuntahin mo na ba si inaanak kong maitim? Wala talaga kayo. Punta kayo Ha? bukas sa premiere ko. May anak. kaya same account sa cellphone. Punta kayo bukas sa premiere ko. May announcement ako. Ay, naku, budol na naman yan, Chichay, ha? Pinag-usapan Kurutin namin kita yan, dyan baka sa singit. Budol. Baka budol yan. Umayos ka na ka. Mga test daw, mga... Mayos ka. Valentine's bukas. Valentine bukas, ha? Yeah. Hoy, Pupuntahan mo na ba si inaanak ko? Hoy, May Wilfredo Fuego, bakit sinabayan mo? Mag-end nag-live ka na talaga daw, siya, Manay. Ha? Oh, kasi sabi niya. Ano, nag-live nga siya. 4 minutes, oh. Oo nga, nagpapakaya sa akin. Nakakatakot sa atin. Kaya naman yung mga mare. Oh, kasi hindi siya Baka, hayaan mo na baka, gwapa, bayaan mo na, baka monthly period niya ngayon. Bayaan mo na lang. Na naman. Napapabilis ata. Daig pa tayo. mood swing ba? May mood swing. Sabi ni Chichay, nakakatakot sa ate ko. Ang nakakatawa nito kami pinagawa. Nahawa ako. Bakit nakakatakot, Chay? Uy guys, sa mga nandyan grabe talaga ako tumawa. Tawa lang, grabe. Ayun. Uy, actually, hindi pa ako kumain ng ko, Ang almusal. daming tao ni Kuya. Talaga, Sana Kasi, all. nagsimba ako, tapos pagdating, nag-message ako sa'yo, gwapa. Sumilip ako dito sa LS mo, tapos nag-thumbs up, tapos nag-message sa'yo. Ayun. Bakit sa kabila? Ayun, ito na, hindi pa talaga ako kumain. Kain ka muna, kasi Ano may bisita tayo mga tintugan tayo. And may bisita tayo all the way from Ay, ito Amsterdam palang or second Netherlands. Sige, Ayan. kain muna ako, ha? Kaibigan? May bisita tayo. Sige, Yes. i-welcome muna natin. Welcome. I-welcome muna natin. All the way from Amsterdam or Netherlands, Joy Cabs TV. Hello. Si Joy, yung kagabi. Hello po. Kumain ako. Hello, Joy! Welcome here. Welcome here. Yes. Hey, Valencia, my Sarap, Janice, Deniso. Hello. Thank you for getting on, ha? Thank you for getting on. Mm-mm. Thank you, gwapa ha, Joy. Ayan, shout out sa'yo. Walang work. Ayan, Thank you kahapon guys. Bye na po. namin. Kumakain din na siya. Janice, Lucille, Kumakain din pala siya. nag-eat ko. Ay, Echo, wait lang. Wait lang, gwapa. Tingnan ko kung pwede ko naman ako na Hindi naman. Ay, ako na mag-cancel. I-check na. Guys, katuwaan lang ito, pero may gusto kaming maging totoo. Magsama ang maitim at maputi. Oo, maganda yan. Creamy yan.
Creamy ang labas. Oh. Hindi rin itim, hindi rin puti. Creamy. Ah. Oo. Ayan. Thank you guys sa mga patamsak ninyo. Ay, salamat. Matitigil na ang mga mari. Nagpasal. Oo, matitigil na daw ang mga mari. Kasi may ano. Kaya, pag-akyat na. Kaya nga, bisita. Chay. Thank you po sa Kasi- pag-akyat. Malaking daw- pasasalamat po ni Chichay. Oo, kasi pakakantayin natin si Joy. Kasi bagong kaibigan natin. Dito rin yan sa Europe. Kumain pa ako. Ay, sige, kain ka lang ha. Ano ba yun? Feel at home. Wag kang ano yan. Kasi ganito ka. Gwapa, Ha? mag-off cam muna ako ha kasi kakain talaga ako ng gutom. Kain ka muna dyan. Sa, Hindi pa ako nag-almusal talaga as in. Oo. habang kumakain, nagmamaritesan, no? Ayan, inalobos. Sige. Andito lang ako, kakain lang. Tapos na si Kuya G. Pang 40 times up to Bicolana. Shoutout BG muna. Kusina pa kasi kapatid. Host. Shoutout sa mga thank you Tugang Rose Labudon. Minggalam shoutout. Welcome. Yan. Ninang Rose, bala ka dyan. Maminday Root Channel. Magalang shoutout. Jerry, minggalam Maminday. shoutout. Kuya Jerry, thank you. Jerry Si Kuya Biscuit. Jerry is from Macau. And then si inaanak na Ryan. Ryan. Kanta na muna kayo mga mare. Magalang shoutout. Thank you. Happy Valentine's. Ayan. Shout out sa inyo. Pwede kayo maglapag ng bahay guys ha sa mga may premiere in upcoming lives para matamsakan natin. Ayan. Thank you. Magmaritisan lang guys. Happy lang. Happy Valentine's sa inyo. In the channel, magalang shoutout kapatid. Kuya Jerry, thank you Kuya Jerry. Salamat. Ayun, tapos na. Tapos na yung Kanta na isa. si Maring MM. Paano tapos na? Buksit, hindi. 10 minutes nga lang. Sino may sabing biscuit? Wait, buksit na kuya. Hindi ako nagsabing biscuit. Si Marie Biscuit. Ay, okay lang biscuit. Hindi ako Mas mahirap yun. Oo nga. Kala ko Jerry Biscuit. Ako nakala ko Buksit pala. Sorry naman po. Kala ko talaga biscuit. Kasi parang si Mary Biscuit, 'di ba? Jerry Boksit. Si Marie Biscuit naman yun. Ayan, kuya. Para lang Boksit talaga. Kasi si Mary Biscuit, kuya. Tawa kayo dyan sa Boksit. Biscuit na. Ayaw mo yan, kuya. May biscuit ka na. 'di ba? Pang Oo merienda. nga. Di ba? Ayan, sino ba ang kakanta sa ating mga tugang? Tugang Maria, ready ka na ba? Sige, mag-round na tayo para Hindi, si Madam Press ba? Hindi pa? Pa isa-isa, tapos kunting chika. Kunting Mamaya ako maripitan. kakanta mamaya. Sige. Ayan, sa gusto mo Uy, yan. good vibes lang po Hindi naman po talaga tayo. Mahilig lang tayong kumanta dito. Oh, good vibes lang guys. Hindi kami mga Try professional lang natin singer to. guys. Ha? And when ayan na, in my arms, I promise you, you're gonna feel a love that's beautiful and new. This time I'll love you even better than I ever did before, and you'll be in my heart forevermore. We were just too young to know we fell in love and let it go. So easy to say the words goodbye, so hard to let the feeling die. I know how much I need you, know the time is turning back somehow. As soon as our hearts and souls unite, I know for you we'll get the feeling right. And now we're starting over again. It's not the easiest thing to do. I'm feeling inside again, 'cause every time I look at you, I know we're starting over again. This time
time we'll level the pain away. Welcome home, my lover and friend. We are starting over again. If we never live alone, then we might have never known all of the time we spent apart. All we need was break each other's heart. Sige, guys. Okay yung guy, balance pa. And when I hold you in my arms, I promise you, you're gonna feel a love that's beautiful and new. This time I'll love you even better than I ever did before, and you'll be in my heart forevermore. And now we're starting over again. It's not the easiest thing to do. I'm feeling inside again, 'cause every time I look at you, I know we're starting over again. This time we'll level the pain away. Welcome home, my lover and friend. We are starting over again. Now starting over again. This time we'll chase all the rain away. Welcome home, my lover and friend. We are starting over again. We are starting over again. Ayun, thank you po. Ayan, thank you Tugang. Maria, MM24. Next Ayan. song. Ano daw yung next song? Ayan, ready. Remember us this Ano, way. ano. Madam Press, ready ka ba? Kuya Jerry, thank you, Kuya Jerry. Pwede mag Sige, ano lang, kahit a cappella, tatuwaan lang, uy. Wala, happy-happy lang. Uy, ganda ni Madam Press. Oh, in love. Ganon. Sige na, Mare. Uy, Kuya Jerry, oh, si Mare, Madam Press. Oh, sige na. Bagong gising nakatulog ako. Sarap ng tulog ko. Wow, sana, Tulog ako si Eugene. Pagising ko, mag-e-end na siya. Ay, nanalo ka doon, 100 sa kasitugang Connie. Oh, talaga? Kanino manay? Kay Tugang Eugene, kanina, naka-live. Oo, tinatawag Wala niya ka pangalan ko. naman. Natulog ako. Kasi pag start niya, kauwi ko na sabi, matulog muna ako saglit. So, ang haba ng tulog ko. Hanggang sa pagising ko, mag-e-end na siya. Anong oras na yun? Kasi galing ako sa labas. Kumain. Kanta ka na, kahit a cappella dyan. Kanta. Mamaya. Sige, kanta ko. Ay, o sige, ako na muna. Oo. Ako na muna. Sige. Ayan, sunod si Joy. Pakatapos niyang kumain. Wait lang ha. Tapos nag-inom lang ako ng kape. Okay. Sige lang, take your time. Sige, para sa inyo. Ito. Itong kapanahonan ko nung nasa college. Helena Dilla sa may galaw siya Tugang. Maganda nga yung mga kanta mo, yung mga kapanahonan natin. No? Ay, mamaya yung mga Tagalog. Ito na mga katik niyo. Memory sleep, the house, all inside my love, the wrongs are gone. Wonder how, wonder why, oh
The days we had, the song we sang together. Oh yeah, and all my love, I'm holding on forever, reaching for nothing so far. So I say a prayer and hope my dreams will take me where it's possible to see you once again. My love, overseas from coast to coast, find a place to love the most, where it feels a dream to see you once again. My love, Elena, try to go to work, laughing with my friends, but I can't stop to keep myself from thinking. Oh, wonder, wonder why, wonder where they are. The days we had, the songs we sang. Oh yeah, and all my love, I'm holding on forever, reaching for the love that seems so far. So I say a prayer and hope my blessings take me where the skies are blue to see you once again. My love, overseas and coast, to find a place to love the most, where it feels a dream to see you once again, to hold you in my arms, promise you my love, to tell you my heart, you're all I'm thinking of. Reaching for the love that seems so far. So I say a prayer, hope my dreams will take me where the skies are blue to see you once again. My love, overseas, coast to coast, find a place to love the most, where the fields are clear to see you once again. My love, feel and prayer, dreams will make me again. It's possible to see you once again. Overseas from the coast, find a place to love the most, where the fields are green to see you once again. My love. Ay, karaos din, oy. Ayan, next na natin ang ating bisita, ang bagong kaibigan natin na si Joy Cubs TV. Ayan. Ay, Madam Pres hindi ka ligtas. Mamaya. Mag-ready ka dyan. Mapapasuko tayo nito, bakit pa ako umakyat? Uy, Valentine's kayo tugang. Ayan. Sige, Joy, ready ka na? Thank you, Joy, Elena. Kuya Jerry, Dikitan ko thank pala you, si Kuya ate. Jerry. Ayan, dikitan mo. Bababa ko yung May niya bawat. yan, Or pwede na ano. yung, ay, Oo. mag-go to Ayan. channel na ako. Mag-go to channel. Okay, okay. Talimbang ko na Lagay lang. ko siya sa night mode. Anong kain mo? Nakamute ka po. Nakamute ka po. Ano ate, nakamute ka po. Joy, nakamute ka, Joy. Nakamute. Ayan. Walang music ata. Walang music. Tapos walang music. Makakapila siya. Joy, walang music. Wait lang. Wait. Walang music. Hindi niya narinig. Coming true, and oh, I just Pag-sign ka. fall in love again. Walang music. Tugang. Joy. Just for Yun us niya ako and then happens.
every time there I go. Ay, Ay, sige. pero dyan sa baba. Just fall in love again, and then I do. Music, I guwapa. can't help myself, I fall in love with you. Ibalik mo na manay sa ano, yung apat, ay yung lahat tayo. Para tapos mag-sign ka. Wala pong music. Sabihin mo. My check, it must be my check. The way I hold you and the night just seems to fly. Easy for you to take me to a star. Heaven is that moment when I look into your eyes, and oh, I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time. Then I go, I just fall in love again, and when I do, can't help myself, I fall in love with you. Can't help myself, I fall in love with you. And na guys, ang aking song. Ay, okay lang. At Thank least, you. nakakanta. Tsaka maganda Diba, naman. diba? Ay, Joy, walang background music. Guwapa. Wala. Wala kang Acapella background wala eh. music. Acapella siya. Ayan. Go na lang. Tapusin na lang. Maganda naman na. Okay. O, pwede diba? ka mag-acapella, Madam Press. Shout out Kagiva TV. May galaw shout out. And guys, mga nandyan. Thank you so Yung much. ano ko, wala, ang mic kong ginagamit yung webcam mic lang. Kaya, kaya mo yung sasalita pa lang ay ano. Pangit na nga yung boses, pasampayong ka. Okay lang. Okay Diba, naman yung ano? sound. Joy, Diba? i-try mo muna nga. I-try mo munang baka mayroon na dyan. Na kasi walang background music. Pero okay naman yung boses mo. Maganda naman yung Walang, Kahit, oo, acapella siya to, guwapo. Sana all, no? Kahit walang ano. Valentine Challenge, acapella kayo lahat. Ang pinakapangit may... Hala! Ano Panalo daw? ko 500 dyan. O sige na, mag-ano na kayo dyan. Ako na panalo niya, 500. Kuya IG. 500 na naman siya, oh. May pa 500 na naman. O sige na, sino ang Tugang? Kasi kumakain si Tugang Connie. Mare. Madam, Joy, ayusin mo. Oy, i-try natin, Joy, na may para maayos mo yung background music mo. Okay lang? okay, sige. Sige, try mo. Isa. Wala, 1,000 daw, oh. Magbigay siyang 1,000. Na. Bakit? Madami Saan na ka mamaya. Naroon yata ang Madagdagan pa yan, connection. Ha? Bakit? Baka may natanggal na yung sa music mo lang naman, walang background music. Hala, 1,000, 1,500. oh, Naman! Ay, mayaman akong Tugang. Sino na ang akit na kayo guys, may 500. Lalakit na. Ayan. Acapella daw, acapella. Oy, Tugang Maria. Wala akong acapella. Kasi Sabi niya pinakapangit daw sa acapella. May 1,000. Ano ba yun? Sabi niya. Pinakapangit, may 500. ay siya, tanggalin lahat ito. 2,000 deal sa pinakapangit. Panalo na. Ako narinig mo ba? Narinig? Panalo na ako dyan. Wala, Dinig ka Tugang, po, wala. kaso walang Walang music? wala, walang sige, music. erase. Ano ba? Pang date need ko. Hindi ako. Bakit kaya? Makakapila. Try natin to. Try lang to. Sige, try mo lang Ayan, Kuya IG, Tanggalin mo Maga- muna yung mga wiring mo. Ay, yung mo. Tapos Para kayo ilagay dyan. mo. Ah, Baka sige, may sige. mali. Ulit na lang kayo. O sige, Madam Press, ikaw muna. Sige, Joy, ayusin mo muna, Joy. I was Okay. down and out and feeling so low. You took my hand and eased my mind. I was astray. You showed me the way.
Now I finally found my home in you. I still recall the times I've been through. Confused and didn't know where to go. I almost gave up, but you gave me hope. You made me strong as the days went on. You made me live again. I was lost in the dark with my lonely broken heart. Then you came along. You took me home and made me yours. You were always there to lend a helping hand. Good friends were hard to find. When things went wrong, you made him right. You made my day so bright. You made me live again. I was lost in the dark with my lonely broken heart. Then you came along. You took me home, made me yours. Whitey friends, para sa lahat. Now look at me, yes, a different me. Back on my feet again. I'm not afraid to face the world again. 'Cause you taught me how to be strong. You made me live again. You made me live again. Tapos, napasubo lang guys. Wala kayo dyan. Wow! Wow naman! Ayun, wala pa yung ano, ah. Ay, sabi ni Kuya Okay, IG, yan. yung mga nasa taas daw walang kadate. Yung sabi sa'yo walang kadate. Sabi siya. Ay, Agoy, sabi. Sino sabi sa'yo yung ano? Mayroon ako nabasa yung mga nasa taas. O, yung aakyat na wala walang daw. kadate. Liwanagin Mga mo. walang kadate daw yung ano, yung nasa Liwanagin taas. mo. Ang mga nasa taas, wala ka date o ang yung nasa taas. aakyat. Tinapasali niya si Helena kasi wala din niya ka-date si Helena. Sino bang walang kadate? Si Tugang Connie, si Madam Press. Kami, kami Bakit? tatlo. Sino ba ang meron? Ikaw Kuya IG, may ka-date ka ba? Wala din, di Kasi ba? kung may kadate pa, wala kayo dyan sa taas lumamasa. Lang yan. Yan lang. Nga naman. Grabe siya. Oo naman, para si Kuya IG. Ah. Ka-date din naman yan. Ay, Helena, agad. Mamaya, Kuya IG. Oo, bakit Maaga ba? pa eh. Oo. Meron pwedeng Sige lang dinner mamaya. date. Oh. Ay, tapos na ako mag-date. Kanina umaga, nag-lunch kami. Tapos, wala kaming reservation. Pagdating doon, puno yung gusto naming kainan. Ginawa namin food court sa mall. Tapos, ang dami namin pinagbibili. Hala, lahat ng magustuhan namin, puno-puno yung lamesa namin. 3 kami. Naisahan Hindi ko naman kayo yan ni Kuya IG. Oo nga, Janice eh. Masyadong mautak. Masyadong maraming alam. Maraming yung mga nasa baba daw. sino na sunod? Tugang Connie, ready ka na ba? Or Joy, okay lang ba? I-try natin uli yung audio mo. Joy? Tugang mo, MM. Wala pa din si MM. Scone eh. Mamamali naman ako, sorry. Wala pa, Mamamali. nandyan si Chichay.
Chichay, idol Chichay. May request siya eh, mamaya Ay, na lang request ni siguro. Chichay. Pag naandyan na lang. Ano siguro? Naka-video lang. Kaya hindi sana ano. Sige, ikaw na muna, Tugang. Ito na muna nga. No? Ay, nandiyan pala. Dali. Dali. Nak Chichay, akyat ka na. May pa-premium si Kuya IG. 2,000 pinaka ano. Hindi na yung mananalo. Naghanap pa Okay, yun ng para kay Chichay. The stars on the sky, burning in your eyes. You look at me and babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all shook up and I can't find the words, and every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets trying to write. We don't know how to rhyme, but damn we try. But all I really know, you where I wanna go, the part of me that you will never die. So when I'm all shook up and I can't find the words, and every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah, I don't wanna be just a memory, baby. Ooh, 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 ooh. So every time I jump and I can't find the words, and every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. When you look at me and the whole world fades, I'll always remember us this way. Ayun. Thank you naman po. Ayan, thank you. Nabigyan ng Tugang space Connie, si Chay. Joy, okay na ba Thank kayo? you. Thank you po sa inyo dyan sa baba. Yung mga popa. Ayan, ang galing. Thank you. Ganda nga yan Thank ng you naman, kanta. Nanay. Yun no, ginalingan natin MM, sabi ni Chichay. Ayun. Thank you. Next na, Tugang Connie, ready ka na ba? Hindi pa ata Ang siya nag-request ay idol ko, syempre. Nox. Joy, okay na ba? Ako muna. Bakit sinasabi ni Tugang Kuya Aidyo na may panalo na kung hindi galingan ko? Hindi naman ako magaling. Ako Kaya nga, nagsabi. sabi niya yung pinakapangit daw ang panalo eh. Tapos yung gagalingan daw ng Ako siguro sinabi niyang pinaka Baka akapila ba? Or ano? Sabi niya yung pinakapangit eh. Kala ko ako na yung panalo eh. kahit na may may 8 na, ganun pa rin yung boses. Tapos yung magaling pala ako mananalo. Ano ba talaga, Kuya IG? Ayoko na sa Earth.
Ayan, Nox naman sa idol, hehehe, sabi ni Chichay. Ah, sige na, kanta na tayo guys. Para sa ano, yung mga, mag-ready lang kayo dyan, ano, Joy. Kung ready ka na, Joy? Kasi nag-ano na siya ng ano, mute Ay, na. ako hindi na ako kasali mag-ready ha. Isa lang yung kanta ko. Huh? Hindi, tayo lang nandyan sa taas. Isa lang yun. Ano, ground, Hello, I'm ready. Ano na? Ako na ba? Okay. Ah, sige. Ah, sige. Ayan, one song. Hello everyone na nandyan sa baba. Ay nako, papi. Advance Valentine's, di ba? Sige, tugang Connie. Di ba Valentine's na ngayon? Ako na ba? Oh, sige. Joy, oh, ano ha, mag-ano ka Ah, lang, sige. sunod ka tugang Connie. Joy. Ay, paunahin muna natin yung guest natin. Hindi pa ba siya kumanta? Kumanta pero ano, inaayos yung ano niya. Baba mo, papi. Ah. Okay lang, Joy. Ako muna. May ano kasi yung Something ano static. niya, yung ano, yung May static. I heard some static. Kay Mari Bicolano may static. Kay Joy walang ano. Oo, may narinig ako static sa... May nag-static talaga. Narinig ko. Ay, yan, ngayon sa kanya may static. Kuya RPTV Madrid, Helena De Lasa, Monaco 24. Sino pa ba yun nandyan? I saw a while ago, Kuya Ed. Kuya Ed! Uy, Oh, papi, ba't ano hindi ka naman to umakyat ha, dito? bukas. Jerry Boxet. Sino pa ba? Janice Delez. Joy ata yung ano niya. Nag-static talaga ko pa. Sino ba yan? Oo. Hindi ako- Si Joy nag-aayos ng Sino ano may kasi static, guys? Wait, ano si Joy Ah, kasi okay. inaayos yung ano niya kasi wala kanina Okay. background music. Kaya ganon. Tatanggalin mo lang yung lahat ng chords tapos ibalik mo ulit. O, kailangan i-off muna yung cam niya. Hindi kailangan yung Tanggalin mo muna, Joy, yung ano, lahat ng mga wire tapos ayusin mo yung pagkasaksak para hindi ano, maluag siguro kaya ganon. Ang ano yan. Bukas pa yun ano ha, papi. Patamsak kayo sa premiere ni 7:30 papi. PM. Ayan. Thank you guys. Thank you sa mga ano. Bukas. Tuesday, Mare. Tuesday. Bakit bukas? February 15. Pin! O, pwede na. O, magmaritisan muna kayo. Sa kalendaryong 14. 15 muna. 15 guys. Auntie Cadet! 14 Ayan. bukas. Patamsak Advance muna happy guys. Patamsak Valentine's. muna. Patamsak. Dan na ako. Sabi ano, may May tawag nito, may premiere ata si 15. sa ano ba yun? Binaba mo na ba, Gwapa? Gwapa. Si Api TV ang nagbaba. Andyan na. Akapi na tugang. Nakapin. Kay Strawberry Lensana? Hindi kay Papi. Kay Papi yung Bakit ano. kay Strawberry pa rin tong nakapin? Ano ba tong PC ko? Nahuli? Refresh. Restart. Kumuna laptop ko. Ayaw gumana Ba ng yan? Sige, ano, Joy. Akyat ka lang, Joy, ha. Salamat. Sige, and ano, yung tanggalin mo yung mga wire mo. Sige. Kasi okay naman kagabi. Yung ano niya. Love will keep us alive. Ikot-ikot naman siya. Ikot-ikot. Hindi ko makita kung sino kumanta. Sige, ikot. Nasahan ako doon sa sa Chrome. Si Kuya palang kumanta. Ayan na, nag-like na. Tapos, reminder set na. Okay. Tapos na, done to you, Kuya RPTV Madrid. Okay, magkanta na muna ako. Sige, Ilang songs ba? Isa lang? Oo. Isang song? One song tugang. One song lang? For everyone. If there were no words, no way to speak, I would still hear you. If there were no tears, no way to feel inside,
myself fell for you. Even if the sun refused to shine, even if romance ran out of pride, you would still have the heart until the end of time. You're all I need, my love, my Valentine. Nako, 10. Tanggalin mo lang yung 0. Chichay. All of my life I have been waiting for all you give to me. You've opened my eyes and show me how to love unselfishly. I dream of this a thousand times before. In my dreams I couldn't love you more. I will give you my heart until the end of time. You're all I need, my love, my Valentine. Na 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 na. Nag-end naman si Kuya Ega. And even if the sun refused to shine, even if romance ran out of rhyme, you would still have my heart until the end of time. 'Cause all I need is you, my Valentine. Oh, you're all I need, my love, my Valentine. All right, back to you, host. Thank you, Tugang. Gapa? Thank you, Tugang Connie. My pleasure. Ayan. My pleasure. Ayun na lang muna ang apat, Sampay no? daw muna si Madam Press. Ay, Madam Press, wag ka dyan. Magsampay. Next ka sa akin. Mali ko muna ako mga marites dyan. Wow. Sa akin, ay, Auntie Codet, sali ka dito. Para sumama ka naman sa kamaritesan namin. Ay, Auntie Codet. Day off mo ba? Si Auntie Codet hindi nagde-day off. Mapapayaman si Auntie Codet. Ayan, sige. Nagpapayaman talaga yan si Auntie Codet. Walang day off, day off. Oh, di ba? Walang day off si Auntie Codet. Walang day off, day off. Oo. Nagpapayaman. Auntie Codet, hindi. Akyat ka na dito. Sir Jerry Buksit. Na binalikan ng bukat. Buksit. Buksit na lang. Yung kay Maria Monaco. Okay. Baka Baka naamoy niyo na ako. Sige, take your time, Auntie Codet. Sige, Auntie Codet, akyat ka ha. Take it away, Guapa Bicolana Española, all the way from Spain, Madrid. Madam Press, dalian mo ikaw sunod. It's hard to believe after all, it's been since you walked away. I'm way fast crying over you find someone new. Wala akong makeup dito. Okay lang. You turn my days into night. Mas guwapa natural. But now I see the light. And this may be a big surprise to you. 'Cause you made me stronger by breaking my heart. You went the
Kasi kaya pala parang nag-pop up yung aking tainga. Ay, may bibisita tayo. Ay, nako, Diyos ka. May Valentine na tayong guy dito sa taas. Thank you. Welcome natin. Hindi ko alam kung Basta Ang hina ng ko pa. something problem din sa ito, ga. Naka-duty sa Oo, hindi ako Ayan. makapag... Welcome muna natin to, gang. Si ang bisita natin. Ayan, napakagwapa at magaling din kumanta. Jay Santos, thank you. Yes. I don't Hello. Hi, shoutout guys. Ayun. Hi, Jason. Happy Valentine's Day. Hello, happy Valentine's, gwapo. Parang nag-iing Oo, parang may Wait lang, baka ako. Ayan, parang may Pakitanggal mo na. sige, okay na? Oo. Okay na? Hi to all of you guys, host and Maria Monaco. Yes, Hello. I know. Madam Hi. Press and Miss Connie B. Hindi lang ako makapagpakita. Shoutout po. Naks. Hello, Jay Santos. Nice Hi, meeting you here. Yeah. Ayun, may galang shoutout, Jay. Sabi ni Tugang Amazing Mami, Tugang Amazing Mami, ikaw na lang ang kulang. Yes. Wow. Sabay ganun. Amazing Si Mami, halika na, Mami oy. at Midnight Star. Wala pang jacket si Midnight Star. Mayroon siyang jacket, Tugang. Mayroon na ba? Oo, Okay. jacket siya. Kasi pumasok na siya kanina. Ayan, pakintayin muna natin ang ating bisita kasi Yes, syempre, may pasok din bisita. ako eh. Nag-ikot Oo. lang ako sa mga, tapos nakita ko si, Uy, thank you ha. Long time Thank kasi- you sa always pag-akit Yeah, mo right. sa akin. Thank you talaga, Jay. Alright naman, okay. Yes. Thank you. Alright guys, ito na ha. Ayan, But- sunod na. Okay, kung take it away. Dito. Sunod-sunod na kung ano yung ilang kantang Alright, gusto I give mo. you 2 to 3 songs. Okay na ba yan? Okay. Okay, Oo. thank okay you. lang. Oo, Okay. okay na okay. Thank you, Jason. Ay, Jason. Jay Santos. Alright. Guys, blurry ba ako o ano? Blurry ba yung ano ko? Yung sa tingin nyo? Hindi naman masyado. yung ba? Okay lang? Okay lang. Oo. Okay, sige. But there's something blurry. But okay lang. Kita ka naman eh. Ayusin ko lang ha. Mm. You'd shout it to Amazing Mami. Okay na? Sakto Yes, lang? it's okay now. Alright, Yes. thank you. Okay na, Jay. Okay na. Ito ay isang dalangin. Huwag sanang ipagkaihil. Matagpuan na ang hanap na pangarap. Kasalanan nga bang umibig? Parusang lungkot ang hatid. Lamig ng hangin ang iyaka. Tuwing gabi, pinipilit mo itago. Di kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit? Madayang tadhana iyong pansinin. Walang
na ba ang karapatan na pagbigyan ang hiling? Lumilipad ang aking isip, bigla na lang napapahiling. Wala nang mapagtuunan ng pansin, pinipilit mo itago, di kayang maglaho ang mga katanungan tulad na bakit parang sa'kin lamang galing madayang tadhana iyong pansinin? Wala na ba ang karapatan na pagbigyan ang hiling? Nakahanda ang puso kahit patuan magsagdaan, kung sino man para sa'kin di ko sasayangin. Madayang tadhana iyong pansinin. Wala na ba ang karapatan na pagbigyan ang hiling? Kung sino man para sa'kin kahit magalit, madayang tadhana iyong pansinin. Wala na ba ang karapatan na pagbigyan ang hiling? Happy Valentine's Day. Alright. Wow, ganda naman, Noy. Hiling. Pero bakit madaya ang tadhana? Ayun, hindi ko alam eh. Yun ang Wow. ganon talaga ang lyrics noon, hiling. Oo. Oo nga. May cover ako niyan, Gopa. Naku ba? Ay, naku. Oo, Grabe, hiling. galing eh. Galing. Galing. Bakit umiiyak si Tugang Amazing? Huwag ka dyan Oo. umiyak, Tugang. Big hug. Valentine's ngayon. Napaiyak Thank you, siya. Jay. Sa magandang Ayan. gawin ko rin. More song? Thank you, thank you. Oo. Ayan. Diretso ko na to more 2 songs, okay? Please, please. Yes. Go ahead. Take it away, Jay Santos. I've been alone with you inside my mind, and in my dreams I kiss your lips thousands of times. I sometimes see your face outside my door. Hello, it is me you're looking for. I can see it in your eyes, I can see it in your smile. You're all I ever wanted, and my arms are open wide. 'Cause you know just what to say, and you know just what you do. And I want to tell you so much, te amo. I long to see the sunlight in your hair, and tell you time and time again how much I care.
Sometimes I feel my heart will overflow. Hello, I'm just got to let you know, 'cause I wonder what you are, and I wonder what you do. Are you somewhere feeling lonely, or is someone loving you? Tell me how to with your heart, for I haven't got it to you. But let me start by saying I love you. All right. Hello, it is me you're looking for, 'cause I wonder what you are, and I wonder what you do. Are you somewhere feeling lonely, or is someone loving you? Tell me how to with your heart, for I haven't got it. But let me start by saying I love you. All right. Katake news and last song. He. Right. Hey. Hey. Remember the piano, so delightful, and you swan, the classic sensation, sentimental confusion. Used to say I like champagne, love me now and again. Rainy days, now I say goodbye to the sun when we are together. Rainy days, glowing in your eyes, tell me why my way. Happy Valentine's, guys! Imagine your face in a sunshine reflection, a vision of the blue skies, forever distraction. Used to say I like champagne, love me now and again.
say goodbye to the sun when we are together. Rainy days growing in your eyes. Now we find my way. Amazing Mommy. Rainy days, now I say goodbye to the sun when we are together. Rainy days, growing in your eyes. Now it was my way. Rainy days, now I say goodbye to the sun when we are together. Rainy days, growing in your eyes. Now it was my way. All right. Mahaba na po yan. Right, thank you. Thank you very much. Thank you very much. Napasayaw ako. Hindi nyo nakita. Grabe, pati ako napapaindak Wow. eh. Dito lang kami sa Very Pagkakos nagsayaw. Galing-galing talaga. Ay, thank you, Oo, Jay. Thank you so mapapaindak much. sa song. Opo, thank you ha. Kahit Salamat. anong kanta. Oo naman, oo naman. Thank you. Jay Santos, thank you for getting on and sharing your talents here with us. Thank you so much. Thank you very much. See you. Hiningal ako. Alright. Thank you so much. Thank you sa pag-akyat. Wow. Ayan. Okay, bye. Bye, guys. Happy Bye-bye, Valentine's. Enjoy. idol. Bye. Enjoy. Bye-bye. Stay Happy safe and God Valentine's bless. Day. Thank you. God Happy bless. Valentine's. See you around. Ayan. Gagalapin. O, diba? Si Galing, Madam Pres galing. ng next. Nakakanta. Wala na. Oh, Madam Pres, ikaw na. Asan na si ano? At wala ka namang isasampay naman talaga. Wala ka namang isasampay. So, ngayon kakanta ka ha. Thank you, Joy. Hello, Miss Love shout out. Natutuwa talaga ako sa iyo, Madam Pres. Hindi kasi pag-gising, di ba natulog ako, pag-gising ko, sabi ko, nagsalang ako. I'm back, I'm Pero, back. okay na ba, Joy? Okay na? Yung sound? Hindi ko na ginamit yung kwan ko laptop. Cellphone na lang. Okay. Sige. Try natin ha. Try natin. Kasi ang gulo laging nagkuan. Pero kagabi, anong ang gamit mo? Laptop? Laging Laptop din. nag-ano, static? Oo. Sige. Ngayon Sige, wala try na, natin yun. cellphone. Sige, try natin ngayon. And sunod si Madam Try Pres. natin yung cellphone mo. Sige daw. Ay, naku, kainiong ko kayo. Gumana ba? Pasensya na, mag-iisa ko. Uy, the Great Gamer Whitey. Shout out and welcome sa aking live stream. Baka gusto mong umakyat. Hindi naman Gumana ba ning Wala kwan yung ko? wala yung mga mambubuli sa'yo dito. Ayun. Try ko daw. Kasi na para hindi na ako kumanta. Sige. Ayan, wait lang ha. Wait lang guys. Hindi na ako Ayan. kumanta. Pa-support muna dyan sa nakapin kay Jay Santos. Yun, kumanta kanina. Please support Full naman book natin. na ako kay Jay ha. Thank you, Guapa. Thank you, Joy. Ayan. Sa mga hindi pa, Try ko daw. padikit naman sa kanya. Kultuur Okay, intent. program. Ay, ano. Rinig na. Mayroon na. Meron na. Ervaar de pure smaak van cacao. Nu in de winkel. May harang kasi. Hello, mic test. Meron. Mayroon na, guys. Meron yun. You are the one
everything turns to gray. There is no hope that waits my morning, sends me to the day. You are the brightest light displaying to me, and all that matters that I pray. You are one of the few things of memory. This is the all true. How could anyone be more to me than you? Real sometimes I love as you, there's no one be your eyes inside my head. There's not turning. Sometimes I'm so wild. You are the heart and my soul, my inspiration, just like your love song. Oh, you are one of the few things worth remembering. This is the so true. Anyone and more to me than you. Ayan na guys, thank you. And na host, Thank you, thank tapos you. na. Galing ate. Ay, siguro nakalimutan mo yung stereo mo na tinuro kagabi sa'yo. Stereo Siguro. ko. Pero next time, sige, okay lang yan, walang problema. Ay, Madam Press, Mare, ikaw na next. Ay, the great gamer Whitey. Hindi ka namin aamuyin kahit hindi ka naligod dyan. Ayan. Kasali pa ba ako? Oo, tayo. Sure kayo? Vibes lang tayo, uy. Ayan. Kahit Kailangan. tayo lang dyan nandyan. Try Oo, natin. okay lang. Tayo lang ha, walang ano. Oo, wala naman. Kailangan. Viewers lang naman yan, naka-BG sila. 13 people in the house. Pasensya na po, napasubo Sige, lang. wait, aakyat mo. Sige, cellphone, walang Stereo, stereo. wala. Ano na? Wala Sino ba? naakyat? Halika na, akyat na kay IJ para ma-save ako. Okay. Ito yung ano. Ay, walang Ito save. Ito yung sinabi mong kanta kanina, Mare. Try natin to. Sige. Manay, tingnan mo, walang echo, di ba? Ngayon. Kasi yung Wala. sa akin, kahit naka-stereo ako, hindi yung mag-e-echo. Kasi interface ang gamit ko. Wow. Oh, sige. Sige lang. Hindi ko alam kung kakayanin ko to, ah. Halata. Wala na, naiwan na ako. Sa iyong mga mata. Tika lang. Kahit di sabihin mo, aking nadarama ang paglayo niya. Huwag mong ipagdamdam, mabuting at nalaman mo'y salawa. Tawa. Karamay mo ako. Kahapon, wala na. Wala ako eh. Wala, iba siya. Hindi ko ma-gets, guys. Parang hindi siya... Asan na? Ito na lang. Knife! Knife ba? Knife? Sige, knife. Knife ni... Rockwell ba yun? Rockwell ba yun?
With a softness in the night, my wish was your command. There run out of love. Tell myself I'm free. Got a chance of living just for me. Need to hurry home. Now that you're gone, night that's like a knife. How will I ever heal? I'm so deeply wounded. Night looks like a knife. You cut away the heart of my life. When I pretend with a smile to fool my dearest friend, I wonder if they know it's just a show. I'm on the stage day and night. I go to my charade, but how can I disguise what's in my eyes? Life that's like a knife. How will I ever heal? I'm so deeply wounded. Night that's like a knife. You cut away the heart of my life now. I try to lock it up, the pain of you inside, the pain of watching you. Night that's like a knife. How will I ever heal? I'm so deeply wounded. Night that's like a knife. How will I ever heal? I'm so deeply wounded. Okay na yan. Tapos na yan. Last na yan ah. Thank you, Madam Chris. Thank you. Knife. Oh, yan. Minsan naiiwan Chichay. Requested and sung by Madam Pres. Oh, di ba? Yun ang kinakanta ko pag Wala naman si Tijay. Wala naman ata. nakikinig yan, nandyan yan. Nandiyan si Chichay sa Video baba. lang. Oo, nandyan Ba ako yan. nang muna ng premiere nito gang Alfred Banga kasi nagbaba doon sa GC. Ongoing ata yung kanyang premiere. Wait lang ha. And sino bang next? Next. Jay Santos, done to you. 6.
Ayan, wait lang ha. Ano Yan, natin, si The one second. Gamer, yung bago Uy, akyat. nandito pala si The Great Gamer. Oh. The Great Gamer! Welcome here! Hello po, hello, mega love shoutout po. Mega fire! Mega love shoutout po sa lahat po nandyan sa baba. Pinapay ka. Ang ating tolits. Uy, pakita ka. Uy, pakita ka, bawal daw ang off cam. Nagsalita no? At least ako may nakikita kang picture, oh. Oo. Ay, The Great Gamer, ha? Yung lalaki hindi ka nagpakita. Kaming mga babae nagpakita. Ano yan? Wait lang po. Medyo kasi, Sige. Anong medyo? Medyo. Ayan. Paki-support naman guys, premium. Ayun, ni- oh. The Great Gamer. Sa barangay ka na magpaliwanag. Ayan. Thank you for opening your cam. Happy lang tayo. Ay, thank you sa pagpunta sa akin, ha? Di mo ako nakalimutan. siyempre po. Tingnan yung iba nakakalimutan May na. Asset reminder nga po yung eh. Kalimutan na. Ikaw ba naman Ninang makakalimutan ko patik? Ay, titi. Yung iba kinakalimutan na ako, hindi na ako inaakyatan. Ay, thank you. Kasi, sino yun? Sino kaya yun? PM is the key. Dali na. Oo, umaakyat sa Sige, iba pero PM, ako hindi PM is the naakyatan. key. Okay lang. Hindi pa pala ako dikit Alay, kay alay, ano, alay, kay alay. Kuya Alfred ba nga? Sino Kuya Alfred, man, dikit na po ako Kung sino sa'yo. man kayo. Kung sino man kayong tinutukoy ni Guwapa Bicolana. Sana makonsensya kayo, ha? Hindi siya talaga, promise niya. Yung meron pong Okay lang yan. At least babalik din yun. Tugang. Walang konsensya. sana po makonsensya po kung sino po yung sinasabi niyo. Oo, oy, The Makapagdadalo Great po Gamer, kayo. ha? Ingay, kanta na kayo ayaw, sabi niya. Di ba? Ang ingay kanta na daw. Ay, ano po ba kakanta Ayan niyo? naman ang kontrabedo. Andiyan naman, nagbakas na ang kontrabedo. Guwapa, nagbakas na. Ang Ano kontrabido po ba talaga. kanta? Sige, ito na lang po. Ma'am, sige. Good vibes lang, ha? Thank you, ha, sa pag-akyat. Guys, Good pa-support vibes kay naman Tugang, talaga. kay Tugang Alfred. Good Pasensya vibes na po yan, kung manay. pangit yung boses Grabe ko, nga good yung vibes anuhin lang ni Chichay at saka ni Manoy. Natutuwa pa siya. Ay, Nagpasalamat pa Charlie siya. TV. Oo nga eh. Tama yan dito pala. Tama yan dito sa atin. Oo. Oo. Good Baka tayo evening. susuko Good dyan na evening. magdamonggol. Oo. Ayan, Saan ba sige, nadikitan to ni Chichay at napunta sa live ni Chichay? Kay Mamayaw. Okay. Kay ma'am, ano po kay Ma'am Mamaura CY? Plaza. Kay CY ba? Hindi pala kay Ma'am. Ay, po. Kay CY. Yung pamangkin ni Mamaw. Sige na, ready ka na ba? Pamangkin niya din ba ni Mamaw? Wow. Sa lahat po na nakikinig sa baba, pasensya na po kung pangit ang boses ko. There I was, an empty piece of a shell, just minding my own world, without even knowing what love and life were all about. Then you came, you brought me out of the shell, you gave the world to me. Before I knew that I was so in love with you. You gave me a reason for my being, and I love what I'm feeling. You gave me a meaning to my life. Yes, I've gone beyond existing, and it all began. Chawara. And when I look in your eyes, I just know, I know I'm on to something good, and I'm sure my love for you will endure. Your love will light up my road, take all my cares away, the aching part of me.
I love what I'm feeling. You gave me a meaning to my life. Yes, I've gone beyond existing. And love began when I met you. You gave me a meaning to my life. Yes, I've gone beyond existing. And it all began. And it all began. It all began when I met you. Yan po, tapos na po. Salamat po. Wow, thank you. Thank you, the great gamer in white. Hindi pa siya seryoso nan, Manay. Oh, di ba? Yeah. Ano, improve na. Niningitian lang niya. Thank you. Thank you. Mangiti-ngiti pa lang siya. Thank you, the great gamer, ha? Thank you. Apple Jong TV. Apple Jong, may Hello. galang shoutout. Apple Jong TV, Manay, hagdan po. Yan, naghingi na ng hagdan. Ayan, next na, Joy. Ready ka na, Joy? Joy. Next in line. Yes, Joy. Next in line. Joy. Si ano, si Tugang Maria muna ko, then si Joy. Pala. And Okay lang, Manay. Okay lang. Okay lang, Manay. your life. Okay lang. no, no, no. Sige, sige lang. Ha? Okay lang. Hindi na niya tayo dinig. Wala yun. Sana yun. Ingon sa kimi ng karong ining talagko. Daw na bilanggo ng taon sa kadamgo. Wala na masayod kung unsay ato. Hando mo ka ba, kasalanan ka ba, o kalimtan na lang. Ingon sa gihaya karon pag-akong walang wala na yung mo'y bisag yun ay kining balaktian. Galing sa luha ako'y tao na huksan. Wala na'y bakong ininduhan na magbangtan. Nahulog na gulog na hulak ang akong himaya. Nagulog na gulog na hulak sa aking pagbiya. Walay ko kaluy akong nagibudhian. Walay ko kaluy akong nagitalikan. Ay na ang gugman ang di puno sa kudyaka. Patay lang pagbating na luksan sa mga luha. Ay, kala ko wala na'y kinabuhi. Sukad ka nagbuti ka na ko akong pinili. Sa kining bukan sa ilong ng nandoy na lamang. Nang nandoy na matapos na lang ang tanan. At ay naundog mga kanipuno sa hudyaka. At ay nang pagbating na luksan sa mga luha. Sana ko wala na'y pili, kining kinabuhi aroy. Sukad ka na buti ka na ko akong pinili. Busa kining dukan sa ilong ng nandoy na lamang. Nang nandoy matapos na lang ang tanan.
daw yun kanta? Bicol o Waray? Sabi ni Kuya Bisaya. Bisaya. Bisaya, Day. Pagkatanong pa, alam niya naman yung salita. Thank Bisaya. you. Ayan, okay lang. Ayan. Leo Thank you. Bron! At saka, Leo Bron, Miguel, a shout out to you. Idol Ayan, Leo Kuya, Bron. nandiyan din sa baba. Si Kois Charlie TV. Wait lang, baba ko lang yung Ay, Sino sunod? palablab naman kay The Great Gamer YT, guys. Nakapin dyan sa taas. Yan, lilagay lang kita sa sa Nightbot. Ayan. Next na, Tugang. Tugang. MM24 ata? Yes. Si MM wala pang kanta. Mag-love song tayo. Love Bago tayo magkalimutan. Love song. Shout Okay. out! Take it away, MM24. Pero iba naman, Try lang. Try mo rin Bicol. Hindi ako marunong Bicol, kuya. Bicol-Bicolan lang ako. Kantahan mo rin ang Bicol. Here I go again, living my own thing. Lately it seems I've been being all foolish me. Mumble when I try to talk, stumble when I try to walk, like I'm a state of shock when I'm with you. Here I go again, looking just like a clown. Everything I say is wrong whenever you're around. Somehow gotta try to shy, I can't look you in the eye. I come all apart inside when I'm with you. Think I'm in love again, grinning that silly grin. Look what I could have been. Think I'm in love again. Lately I lost my mind, and I do it every time. Guess I know all the signs of being in love. Manay hagdan daw po sa Apogyong. I won't lie to you, I've been in love before, but I think that you're the one that I've been waiting for. Been around, I'll admit, but this time all the pieces fit. Something tells me this is it when I'm with you. Think I'm in love again, grinning that silly grin. Look what I could have been. Think I'm in love again. Lately I lost my mind, and I do it every time. Yes, I know all the signs of being in love. Think I'm in love again, grinning that silly grin. Look what I could have been. Think I'm in love again. Lately I lost my mind, and I do it every time. Yes, I know all the signs of being in love. Ayun, thank you po. Yan, thank you. Thank you. Thank you, Tugang MM. Thank you, Manay. Thank you din po. Ayan, welcome Thank na you po sa natin ang inyo isang Tugang-tugang.
Thank you. Yan, shout out, MM24. yan, shout out sa inyo guys, sa mga co-host natin. Papa, Ano yan po? sita ka. Ay, oo, Kay nakita Manay. ko na siya. Sino? Yan. Shout out kay Connie B. May yan. bisita tayo, si Apple Jong TV. Thank you po, Manay. Shout out po sa inyo lahat dyan kay Joy Shout out Cards. to Gang. Shout Yeah. out Apple Joe from Amsterdam. The great Amins. Nice to meet you here again. Mm-mm. Pati po kay Connie B yan, of course kay Manay. Yan, patamsak muna dyan guys sa premiere ni Joy Cubs TV na binaba niya guys. Patamsak muna. Thank you, host. Ayan. And sa mga day pakadikit ni Ayan. ni The Great Gamer YT, please. Ayan, thumbs ako, dikitan muna natin, then ipin natin yan kay Joy Yan. Cubs. Shout out kay Kuya Ugang, Eugene. Ugang Apple Jong, next ka na. Ready ka na ba? Mega love shoutout to Kuya Eugene Paranyal. Kuya Eugene, yan. Ingat sa Share ko pagdadrive. na. Kuya Eugene, hindi ako nanalo. Nanalo ka. Ikaw ang unang nabonot. Ayaw niya Uy, po ipakita siya, sa akin. panalo ko. Meron daw akong panalo. Sinili ka dito ba? May nag-ano sa akin. May Talaga, nagbalita. Gwapa? Una akong nabunot. May panalo Oo, daw pero ako. wala kayo. Hindi kayo nag-present. Ako nag-present. Ayaw niyang bigay. Eh, nasa simbahan ako. Natulog Yan. ako. Policy niyo yun eh. Policy niyo yun. Mm-mm. Thank you guys. Okay lang yun. Bigay na lang namin sa iyo. Okay, para sa inyo guys. Oo. Shout out sa inyo guys. Yes, Okay, para sa- take it away. Apple Jong TV, all the way from Australia. Maraming salamat. Para sa lahat ng mga in love dyan ngayong Valentine's Day. Sana all. Sana all. Sana all. Sana all. Love. At the wrong time. Guess I always knew inside I wouldn't have you for a long time. Those dreams of yours are shining on distant shore, and if they calling you away, I have no right to make you stay. But somewhere down the road, our roads are gonna cross again. It doesn't really matter when, but somewhere down the road, I know that heart of yours will come to see that you belong with me. Yan, thank you so much. Maria mo na ako. Yan, kay Manay. Kay Joy Cubs. Sometimes goodbyes are not forever. It doesn't matter if you're gone. I still believe in us together. I understand more than you think I can. You have to go out on your own, so you can find your way back home. But somewhere down the road, our roads are gonna cross again. It doesn't really matter when, but somewhere down the road, I know that heart of yours will come to see that you belong with me. Letting go is just another way to say I always love you so. We had the right love at the wrong time. Maybe it only just begun. Maybe the best is yet to come. But somewhere down the road,
our roads are gonna cross again. It doesn't really matter when, but somewhere down the road, I know that other views will come to see that you belong with me. Ayun, thank you so much sa inyo. Maraming salamat, Manay. Maraming salamat sa inyo. Back to you, Manay. Thank you, Tugang. Thank you, Dijong. Thank you. Galing Ang ganda kumanta. ng kanta. Mapanakit ba, no? Kuya The Gamer? Mapanakit na may naalala ako eh. Salamat po. May naalala ka na Sabi naman. niya, ano, the great king. I like it, I love it, I want some more of it. Sayaw. Kala ko sayaw. Ano yun? Ayan, sayaw na tayo. The Tugang great Connie. gamer na naman siguro. Ako na ba? Oo. Ah, May naalala daw siya doon. Sige. Yung Kasi nanakit somewhere sa'yo. down the road kasi. Aham, agay. Umaarangkada ka na naman, the great gamer, ha? Hugot-hugot ka na naman dyan. Huwag na, Maricoli, hindi tayo kasali dyan. Somewhere down the road na nga lang eh. Ikaw naman eh. Move on din. Somewhere down the road. Who knows? Oh, di ba? Ano kayo? Magkabanggaan kayo uli sa ano? Somewhere on the road. Bukol-abutin natin. So nga lang malayo, imposible. Imposible. Ganun. Kaya siguro talagang pinaglayo kayo kasi malayo kayo. Kaya talagang pinaglayo kayo kasi masyadong malayo kayo. Ganun lang yan. Tanggap-tanggapin na rin natin ang buong katotohanan na malayo talaga yun. Talaga kayo. Mas masakit yung magkalapit kayo, pero malayo kayo. Parang ano na lang yan, yung parang lyrics lang ng song na pinagtagpo pero hindi itinadhana, di ba? Yan, mas Pinagtagpo pero hindi itinadhana. Ganun lang yun. Ganun lang pala yun. Hugot-hugot tayo ngayon. Oo, ganun lang yun, great gamer. Oo. Hanggang ngayon ba hindi ka pa rin nakapag-move on? Andyan pa rin siya nakaukit sa puso mo? Naka-okay pa rin po. O baka dito. Ay, dito mo, the great game mo matagpuan ang ano. Malay mo. Kakanta kami ng Malay mga mo, mapanakit na kakapunta mo lagi dito sa Tugang Team. Oo, dito mo makikita yung ano. Parang nagmaritesan lang pero naka-echo. Parang talaga to. Kontrabida talaga to si Kuya Rig. Uy. Kakanta na nga ako. Ewan ko talaga. Vibes Sige na, tayo. ito na. Para sa mga inlababo dyan. Sige, sana ako doon. Ito ay para sa mga inlababo, ha? May music ba dyan? Parang Wala wala po. ako naririnig. Wala Tugang. Hello. Ayaw niya ako pakantahin. Sige kayo. Maka-acapella yun. Anak May 500 mo. ka sa Hello. acapella. Hindi. Ayaw niyang mag-play. Ano. Wala. Walang music, Tugang? Wala. Pony Vlog! Pono Vlog. Ayan, mayroon na ba? Manay, ako Wala pa rin. ito. Ikaw, Tugang. Wala pa rin. Meron mahina lang. Meron mahina. Pono Vlog, shout out. Mahina, Cisco. Yan. Okay na, Tugang. Meron na. Mount Puno Vlog. Mayroon na ba? Or wala pa rin? Nawala. Mayroon na bang music?
Go. Meron na ba? Wala pa? Guys? Ikaw Mount Puno ka dyan. Ayan, okay na? Meron. Okay na. Okay na. Thank you, Guapa. Can I touch you? I can't believe that you are real. How did I ever find you? You are the dream that saved my life. You are the reason I survived. Baby, I never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. I never thought that I could need someone as much as I need you. I love you. Can I hold you? Girl, your smile lights up the sky. You are too beautiful for the human eye. You are the dream that never dies. You are the fire that burns inside. Baby, I never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. I never thought that I could need someone as much as I need you. Jacobs TV, Kuya Eugene, Guapa Bicolana, MM24. Thank you for the applause. And Pahart Art. You are the sunshine in the sky. You are the sparkle in my eyes. Oh, I never thought that I could love someone as much as I love you. I know it's crazy, but it's true. Miguel, up shout out for 15 million viewers in the house. I thought that I could need someone as much as I need you. I love you. All right, back to you, host. Guapa Bicolana, Española. Kitugang. Ayun no. It's my Happy pleasure. Valentine sa ating lahat. Maraming salamat po. Manay. Maraming Hello! ate ko. Oh, hello. Hello, Embo, Pinoy. Hello. Welcome here. Happy Valentine's. Ikaw Yes, happy Valentine's. Miguel, up shout out to me and Noel Naraja. Hello to Hello, Eugene. Hello. Biyahe na Manay pa Batangas. Ala, safe stay safe. Drive safely. Ingat. Ingat, Tugang. Drive safely, Kuya Joy Eugene. Cubs. Joy Cubs. Ate Coney. May happy Valentine. Opo. Mega-love shout out also. Grabe po si Ingo. Ay, buntak talaga ang ate ko ni. Madam Chris. Happy Debo. Madam Chris. Happy Debo. And then, ayun nga. Debo? Lahat po sa mga Sino may dibo? Mga sino po may debo?
Si Madam Pres, si Madam Pres. Lolo Noel. Si Madam Si Pres. Madam Pres. Mega love shoutout po. Oh, Si, si Madam si Pres. Madam Madam Pres, may Pres. ano, Dibo? Grabe, oy. Oo, sabi niya, happy day po Dahil daw. umakyat ka, Tugang Indo, kakanta ka. Dahil Valentine's, kakanta ka ng love song. Para sa Oo. ano. Ngayon na Love po song, ba, ha? Manay? Huwag Wag kang yung hugot. aray dyan, ha? Ngayon na. Ngayon na, hindi bukas. Ngayon. Oo. Okay, sige. Sandali lang, ha? Nag-off cam. Ay! Sige na. Oh. Nag-ano din, nag-mute din Medyo siya. nagkagwapuhan mo ay may sadiri kang vulkan man yun. Asa na? Tapos na ang maliligang ayaw ni Tugang Eugene, oh. Back Manay, to sandali po, normal. Manay. Sandali lang, ha? Naghanap akong kanta. Sandali. Sige. Sige. O, anong gusto mo? Ano yan? Maya-maya na? Sunod ka dito sa kakanta. Sino ba na sa sunod? Guys, di ko Si na ano. sa ano ata, si The Gamer? The Gamer, ready ka na? The Great? Sige po. Sige. O, ikaw na muna. Bago si ano. Hugot pa naman tong kantang to. Okay lang. Bunutin natin. Tama-tama naman dyan sa Hugutin. pangalan mo, eh. Oh. Narinig po ba yung kanta? Oo. Hindi, yung music, ah. Ay, yung music. Ang Narinig po yung music. rinig man. Bakit di magawang limutin ka? Bawat sandali, ika'y naaalaala. Tangi kong dasal sa may kapal, makapiling ka muli. Bakit di ka maalis sa isip ko? Ikaw ang laging laman nitong puso ko. Kahit pilitin kong damdamin magbago, ikaw pa rin ang hinahanap ko. Hanggang ngayon, ikaw pa rin ang iniibig ko. Ikaw pa rin ang natatanging pangarap ko. Ikaw lamang hanggang ngayon. Ikaw lang tunay na minamahal. Ikaw lang ang hinihintay ko ng kay tagal. Ikaw ang ligaya, ang buhay at pag-asa. Ikaw lang, wala nang iba. Kaya't hanggang ngayon, ikaw pa rin ang iniibig ko. Ikaw pa rin ang natatanging pangarap ko. Ikaw lamang hanggang ngayon. Dapat ba natin pagbigyan ang ating mga puso? Muli bang buksan at ibibigay lahat ang pag-ibig na tapat sa'yo? Hanggang ngayon, ikaw pa rin ang iniibig ko. Ikaw pa rin ang natatanging
Pangarap ko, di ko hayaan mag-isa. Ikaw lamang, ikaw lamang, ikaw lamang, ikaw lamang. Hanggang ngayon. Yan po, hanggang ngayon. Hanggang ngayon, mahal ka pa rin din. Oo. Grabe yung Happy hugot. Valentine. Ayan. Happy Valentine Thank sa you. Thank you, The Great Gamer. Ayan, next na natin si Domingo. Ready ka na? And Okay na, Manay, okay na, Manay. Okay na, Manay. Sige, sige. Let's talk more music tayo. Okay, kasi madami tayong Hindi na ako kakanta kasi marami na kayo dyan. Thank you, ha. Ganun dyan. And Madam Chris, Okay na. Mare. And sunod si si Okay Joy. na, Manay. Ready ka, Joy, ha? Ready ka. Thank you, Joy, ha, sa Ready na ako, Manay. Oh, ready na ang Manay. urago na may sadiri kang Volcan Mayon, Inga, Pinoy! Nagsigaw talaga ako. Hindi ko na sana pinagmasdan Oh, grabe yan. Ay, ang iyong ganda. ganda ng song, At hindi na rin pinansin pa bakit ngiti mong may gayuma. Ay, nagayo. Dahil sa akala ko May di gayuma. ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon waring gulong-gulong ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo, hanggang kailan magtitiis lihim ang pag-ibig ko. No ang gagawin sa utos ng damdamin, para bang hangin kahirap pigilin. Sana'y unawain ang puso'y sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko di ako iibig sa'yo, ikaw pala aakit sa puso ko. No ang gagawin sa utos ng damdamin, para bang hangin kahirap pigilin. Sana'y unawain ang puso'y sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong
malaman na iniibig kita. Thank you, Tugang. Super Ingo Pinoy. Yan. At, Isa na lang, isa na lang. Isa na lang. Magluluto kong ulam, Manay. oh, sige. Sunod si Tugang. Apple Jong kasi bababa na siya, ha? Wait Okay, lang, Joy, ha? Kailangan pa ba ako ay tanungin? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Na mahal kita at wala nang iba. Saan mo't makikita sa aking mga mata? Kailangan pa bang ako ay lumapit? Sabihin sa'yo ang laman ng dibdib. Na mahal kita at wala nang iba. Saan mo't makikita sa aking mga mata? Di na kailangan ako ay tanungin. Di na kailangan sa'yo ay bigkasin. Tuwing magtatama ang ating paningin, sa mata makikita aking damdamin. Alright, maraming salamat po sa ating lahat. And maraming million times salamat. Maraming salamat. Alright. Thank you, Tugang. Salamat. Super Ingo. Salamat. Ayan, next na natin. Si Tugang Apple Jong kasi bababa na siya, guys. Unahin muna natin siya, ha? Okay, Maraming salamat po sa ating lahat. Apple Jong, maraming salamat ay Apple Jong. Long time no see, Apple Jong. Okay po, salamat. Maraming salamat sa iyo. Manay, permission to exit, and then sa lahat na po, maraming salamat po. Yan, ingat, Tugang. Ingat, ha? Bantayan mo ang mayon. Okay. Apo, salamat po, salamat. Thank you. Salamat, ingat. Ayan guys, para sa mga hindi pa rin magbabago yung pagmamahal. Ayan guys. Ganda daw ng tao. The Great Gamer para sa'yo. Oo nga. Bagay. My life without you near me, the days would all be empty. The night would seem so long. With you I see forever, oh so clearly. I might be in love before. Paborito pa naman yan. I never felt this strong. Our dreams are young and we both know they take us where we want to go. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. I don't know by now how much I love you. The one that changed my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. If the road ahead is not so easy, I'll believe the way for us. Like a guiding star, I'll be there for you if you should need me. You don't have to change a thing.
I love you just the way you are. So come with me and share the view. I help you see forever too. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I never asked for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The woman changed my whole life through, but nothing's gonna change my love for. Nothing's gonna change my love for. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I never ask for more than your love. And guys, thank you, maraming salamat sa inyo kay Manay, yan, sa lahat ng mga co-host natin. Thank you so much sa inyo dyan. Nothing's gonna change my love for you. I don't know by now how much I love you. The woman changed my whole life through, but nothing's gonna change my love for. Nothing's gonna change my love for you. Ayan guys, maraming salamat ha. Ayan, Manay, ayan, thank you so much. Ayan. Ayan. Thank you so much sa inyo. Good night ha. Salamat. Okay, Salamat. Thank you, Apple Jong. Thank you ha sa Ganda, pag-chat. galing ng ba? Wala, Oh. maganda yung kanyang Yun, boses. next Nakaka-relax. Thank you din sa kanta mong, panakit. Sorry, bro. Paborito kasi ng yan, nakilala kong babae. Ganun ba? Ay, Diyos ko. Sorry, bro. Ipangalan na lang natin siyang ex. Alex. Nakakamove on sa ex si Gamer, no? Diba? Nakakamabon. Diba? Thank you to kang Apple Chong ha. Maraming salamat to kay Apple Jong. Thank you, Ingat. Good night. Happy Good night. Valentine's and God bless Happy you. Valentine's. God bless. Ayan, nasaan na si ano? Thank you, Jong. Thank you. Happy Valentine's too. Ayan, Joy. Ready ka na, Joy? Ayan. Malapit na tayo guys, ano na lang siguro, 26 minutes. One round pa siguro kayo. Ayan, para 4 hours lang. Para may pahinga ba? Pahinga si Tugang ko. Sige. 4:30 ka? Start ka na lang 4. Yes, 4:30. Para mas madali tayong matapos. Sige. Start na ako ng 4. Aram ka mo She was wondering, just passing by. Somehow she doesn't doubt that I'm the one. Know a lot about you, who's to see? Baby, it's no whole lot like me. Don't worry, I'm love. Just give it time and learn how to hide your feelings. Fly high and brown, and if you should fall, remember always what it all. Ladies of that way, hold the things up now. Leave behind your dreams, some of the leather. The kind of love she thought she found. There's nothing left but sawdust on glare. Baby can't be broken, who's to see? She had a kind of stick
was me. Don't cry out loud, just keep it inside and learn how to hide your feelings. Fly high and bright, and if you should fall, remember you almost got it all. Don't cry out loud, just keep inside and learn how to hide your feelings. Fly high and bright, and if you should fall, remember you almost made it. Don't cry out loud, just keep it inside and learn how to hide your feelings. Fly high and bright, and if you should fall, remember you almost had it Mega mega love shout out sa lahat dito. Advance happy Valentine's. Thank you. Springfulness occurs when the Norwegian seasons change from a cold winter into Thank you, Joy. Thank you din, Nos. Ayan, guys, padikit naman kay Joy, guys. Nandito yan sa malapit din sa atin. Tugang amazing, dikitan mo to para puntahan natin. Kinalembang na po kita, ano. Thank you. Balikan kita. Sinalagpan sa akin. Hindi na ako nag-iwan ng bakas. May premieres. May premiere siya, guys. Ayan. May premiere ako bukas, guys. Ayan. 8:45 sa Pinas time. Sige. Para And Mark Anthony Ate, mega love shoutout. Thank you. Magaling din tong kumanta, kaya lang laglag kahapon. Ayan, sunod na si Di ba sa'yo Tugang yung kapon? Maria. The gamer po No. ata. The gamer muna, Ikaw. tapos ako. Ikaw, Ako tapos ba? si Gemma. Oh, natapos na siya. Kumanta na Diba, ako yung eh. hugot Kasi ang nandun ka sa pinag- kabila eh. Hindi ka nakikinig. Kumanta ka pala. Sorry naman. Sorry naman, hindi ko napakinggan yung hugot mo eh. Gugot na siya. Sige, ano na lang Ay, hindi, tayo? nandito pala ako nung humugot siya. Oo, yung hanggang ngayon ang pinanta ko, di ba? Tapos sabay siya. Hanggang ngayon. Naiyak Ako siya. Sige. Ito, para sa ano mo uli, doon sa iyong Ikaw, parang sige. ikaw yung kumanta. Nox. Sige. Mare, nakalibre na si Maday. Oh, Mare, hindi na umiimik. Natulog na siguro. Guess mine, it's not the first heartbroken. My eyes are not the first to cry. I'm not the first to know. There's just no getting over you. You know I'm just a fool who's willing to sit around and wait for you. But baby, can't you see there's nothing else for me to do? I'm hopelessly devoted to you. But now there's nowhere to hide since you pushed my love aside. I'm out of my head, hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you.
hopelessly devoted to you. My head is saying, fool, forget her, forgive him. My head is saying, don't let go. Hold on till the end, and that's what I intend to do. I'm hopelessly devoted to you. But now there's nowhere to hide, since you pushed my love aside. I'm out of my head, hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. Ayan. Para kay ano yan? Kay Dagay mo. Thank you, Tugang. Tugang, Thank you. Hopelessly devoted to you. Hopeless pala. Ako na ba? Ay, Ano bang kakantahin ko? Kuya Jerry, Chichay, thank you. Ay, ito na lang, itatago. Paborito ng Tugang. Tatago na. Okay. Para sa Team Tugang. Ay, naka-ano pala ako. Sandali lang, teka lang, bakit ba ako ay nasasaktan sa tuwing nakikita kita na may kasamang iba? Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Di naman ako ang pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Dati hindi ko pansin ang iyong dating, kahit cute ka pa sa aking paningin. Ngunit di ko sadyang malalaman ito, ikaw pala ay iniibig ko. Itatago na lang ang damdamin ko, dahil ayokong malayo sa iyo. Maghihintay lang na mapansin mo ang pag-ibig ko, na para lamang sa'yo. Sandali lang, teka lang, bakit ba ikaw na lang ang laman sa isipan ko'y hinanap kita at wala lang iba? Bakit ba ganito ang nararamdaman ng puso ko? Di naman ako ang pag-ibig mo, magkaibigan lang naman tayo. Dati
Ayun. Alright. Naisip ko, Ma'am Thank Con, you. ikaw ba mismo kumanta niyan? Ha? Parang original kasi kanta eh. Daw? Kung ako daw mismo ang kumanta, kung ako, ay, what you mean, ako ang original? Ikaw yung original. Oo, siya ang original. Ay, hindi. Kasi Hindi parang nakikinig ako. ako original mismo ang kanta eh. Hoy, ang tanongin mo, siya ang original sa tuntugan na nagkanta niyan kasi tinago. Natin siguro marami dito tinago talaga. Oh, may cover ako. May cover song ako niyan. Ako talaga unang kumanta niyan dito sa Tintugan. Kaya po pala talaga Kasi talagang pag ipikit ko yung mata ko, parang talagang Si Tugang Amazing naman, nagmamarites dyan. Wala kang kalaban dyan, Tugang. Nandito kami sa taas. Ayan. Ano yung sabi niya, itatago na lang sa nakaraan mga naramdaman noon kasi di na pwedeng balikan. Ayun! Hugot-hugot pa siya. May hugot-hugot pa siya. Ayan. Ano naman hugot na gamer? Kasi malapit na tayong matapos. Miguel up shout out for 16 million amazing people in the house of Guapa Bicol. Thank you guys. Thank you. 16 ha? Can you imagine that? Ito ko nga, ready na po ako kumanta. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Tuwing ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip, hindi ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan. Kahit anong gawin, di ko makakayanan. At ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. May gala siya dyan, Mark Anthony. Hanggang sa araw na sinabi ko sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko. Itong darama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, sinta, hindi na maglalaho. At ikaw ang laman, puso't ko't isipan. Araw at gabi, ikaw ang dahilan. Para ko'y mabuhay, luko'y nakulan. Ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Oh, may galap shout out. Chichay, may galap shout out po. Ito po mga Edita Banga, Jessica, wala pong pamalo. Naiwan mo yung pamalo kay Tiaw. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan.
Araw at gabi, ikaw ang dahilan. Pangarap ko'y nabuhay, mundo ko'y nagkulay. Ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Kaya sa araw na to, sumpa ko sa iyo. Ang habang buhay na, ikaw ang aking mahal. Yan po, maraming salamat po. Ayun, talaga naman. Nakamit ka man. Nakamute. Oh! Nag-mute kasi ako nagpe-Facebook kasi comment yung kaklase ko. Ayan, sige. Ayan, sige. Tugang MM. And sunod si Mag-ano Joy. pa uli. Sige. Oo. Kay Tigisa. Ayan. Sige. Then mag-last na tayo. Gina Lynn Vlogs. Hello. Mega love shoutout. Gina Lynn. Hello po, may galap shoutout, Ginalan Vlogs. Ayan. Sa mga hindi pa kadikit guys ni The Great Gamer guys, binaba ni Nightbot. Tsaka ni si Joy. Opo, iwan lang po kayo ng bakas para babalikan ko po kayo. Yung ex hindi na binabalikan. Hindi, yung ano po, yung comment po. Para mabalikan po sila. Thank you, host. I can tell by your eyes that you've probably been crying forever. Hindi nga po, nakita niyo po. I can see it. And the stars in the sky don't mean nothing to you, they are mirrors. And I don't want to talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Whoa. If I stand all alone, will the shadow hide the color of my heart? Blue for the tears, black for the nights, fear the stars in the sky don't mean nothing to you, they're a mirror. And I don't want to talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Whoa, my heart.
If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart, my heart, whoa, my heart. Thank you, Manay. Thank you po sa Tugang, inyong lahat and- yan. Thank you po. Thank you. And Thank you po. Ayan, mag-last, na siguro si Joy. Then, tapos na tayo, 3:59 na. Okay. And, lipat tayo kay Tugang Connie. Tugang Connie, anong oras ka mag-start? Kasi, Ano na bang oras? Alas 3? Siguro mga 4. Ga jij voor verschillende prints en kleuren? Ontdek Colorful World. Ano yun? Para makakain ka muna, makapagpahinga. Nilunod ang lahat at hinihila. Nangyayari sa dibdib ng ibig kita. Kahit na magalibo na mayroon kang iba, pag-ibig ko'y ikaw pa rin kita. Aray, kay bakit, kay bakit, kay aking nanahan na aking lulutin at iyak ka. Tawag pag-iba ay wala na halaga, hanggat kadyang mahal pa rin kita. Oh yeah! Nilunok kong lahat ang mga sinabi mo na ako'y hindi iibig sa isang katulad mo. Nilunok kong lahat ang mga sinabi ko. Ngayon ako'y umibig sa'yo. Malakit ng ko. Kay haba na panahon ugat ng lahat ay pag-ibig ito. Kahit nung unay ayaw ko sa'yo, linunok kong lahat ang mga sinabi ko na ako'y hindi iibig sa isang katulad mo. Linunok kong lahat ang mga sinabi ko.
salamat. Ayun, oh, iba palang lumunok sa akin. Joy! Ano ba yan, Joy? Paborito niya ito kang MM. Ako'y lunok na. Ako'y nagpipigil lang. Ay, lulunokin mo pala. Oh, naglulunok-lunok man pala si Joy. May tinatago. Ay, Tugang Eugene, bakit ka nag-aano with feelings, sabi ni Madam Pres. Uy, excited kayo sa mga lunok-lunok na yan, ha? Talaga. Ano ba yan? Sige, Tugang Connie, may lulunukin ka ba dyan? Ay, sorry, ganun. Iluwa mo na. Iluwa mo na daw po. Oy, ayokong lunukin, no? Ano kayo? Ay, bakit kayo Hindi ko kaya lunukin. Hindi ko kayang lunukin. Tugang Connie. Bahala kayo dyan. So, Ma'am Connie, ano po talaga pagmahal mo? Hindi kami kakanta ng nilunok, guys. Bahala kayo dyan. Kayo na maglunok. Mag-solo kayo. Basta ako yung... Kailan niyo huling yung nilunok? Ay, ano? Mga nasa taas. Ako kami umayos ka. Iba yung iniisip mo. Ang nilunok niya. Agoy! Connie, galit na siya. Ay, hindi ko, Diyos ka. Tumigil ka, ha? Baka i-hotseat kita, Kuya Egg. At hindi mo masagot-sagot ang mga tanong ko. Ano na? Bakit ako naka-flex ko pa? Ikaw magla-last song. Magpapaalam na kami kayo. Ingat kayong galahat. Ikaw na mag-last song. Hoy, ikaw mag-last song yung trademark mong song. Gwapa. Yung trademark mong song. 11 years ako. Oo, syempre. Yung salamat mo. See you po mamaya sa kay Sis Connie. Guys, an hour ba? Mamaya. Uy, Tugang, Uy, dikitan mo, ayan si The Gamer, si Sis Connie. The Gamer, puntahan mo. Oo, may upcoming LS po ako by 4:30, 11:30, no, at 4 o'clock Europe time and 11 p.m. Philippine time. Baba natin. Baba. 4 o'clock. 4 o'clock na yan. 1 hour. After 1 hour, mag-ano na ako. So, 11. 11. Yes, 11, yes. You're right. Pinas ka? The Great Gamer? Nasa Pinas ka? Nasa Pinas po. Okay. Sa Pinas pala siya. Sa Kuwait dati. Nasa Kuwait ka ngayon. Nasa Pinas po. Napauwi dahil sa ex, tapos may nakilala na yung ex din. Hinabol yung unang ex, hindi nahabol. Kaya pala hugot-hugot ka dyan. Puntahan mo si mamaya. Joy, ha? Thank you, Joy, ha? Sa pag-stay and sa sa akin, ha? Sa support. Joy. You're welcome, host. Mamaya si Tugang Connie. Thank you din sa pagpunta last night. Nag-rest back lang ako eh. Ay, walang ano man. Wednesday, anong oras naman yan, Great Gamer? Hapon. Sa Pinas time. 4 p.m. Ay, naku, may trabaho ako niyan. Alas 4 ng hapon. 4 p.m. Hindi. May trabaho ako niyan. 9 nga pa. Ikaw ka-level na sa iba, Joy. Galing mo magkanta eh. Ayan, sige guys. Ay, and promote ka The Great Gamer. Anong sabi ni Kuya Egg? Di ko ka-level na sa ibabaw, Joy. Bakit? Gusto mo sa ilalim ka lagi? Yan po, magla-live po ako sa Wednesday. Dito po nakaready yung Huwag ka munang tumawa, magsalita ka muna kasi hindi naintindihan nila sa baba. 4 p.m. po Pinas time, magla-live po ako sa Wednesday. Parang kantahan, kwentuhan, kulitan lang po siya. Okay. Kunting yaw-yawan din doon, no? Maritesan. Pwede rin po Kunting yaw-yawan. Anong oras? 4 p.m. po Pinas time.
Maaga Alas dito. 9 sa atin, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, Pwede. 9 Oo, sa atin. pasok ko yan eh. Nasa work ako. Sige. Sige, Wednesday. Ano, mag-last song talaga ako? Kahit dumaan lang naman po, wala nang problema. Sige. Okay. Thank you Thank you, The Great Gamer. Salamat din po sa lahat ng nandyan nakinig. Napauwi dahil sa ex. Oh, salamat, Great Gamer, ha. May nakilala, naging ex din. Napauwi daw lang dahil sa ex. Agoy. Bakit naman? Dinibdib mo naman siguro masyado. Napabayaan mo na yung work mo nang dahil sa nararamdaman mo sa ex mo. Ano po yung, kumbaga, 13 years na rin po kasi minang ex ko niya. So, parang hinahabol ko. Hindi ko na nahabol. Ang bilis tumakbo eh. Wala, no contact na. Baka talaga. Ang shaklap, no? Ganito yan, ang hindi magpahabol at hindi magpahanap, it means hindi na talaga yan. Kaya, tapos ay may nakilala. Yan ang sinasabi. Ginawa rin ex. Puro na lang ex. Ay, nako. Grabe. Ano yung puro ex na lang? Move on ka na kasi ibig sabihin hindi siya seryoso sa mga ano niya kasi kung yung nakilala ginawa din ng ex mo. So move on ka na, wag mo nang panghinayangan yon. Hindi naman po ako masyado ano lang din. Siyempre minahal eh. Diba? Wag mo nang anuhin yon kasi Gusto baka buhos-buhos naman yung pagmamahal mo. Gusto mong itapik yung ex mo na yun. Ayan, punta merong ka kay free dito. Kuya Ig. Punta ka kay Kuya Ig. Kay Kuya Ig. Oo. Pa-interview ka doon. Dikitan mo yan kasi hot seat ka niyan. Dun sa mga ex mo. Ayoko ng hot seat. Sige na. Pero kung katulad dati hindi ko makikwento, ngayon nakikwento ko kaya okay naman na ako. The Great Gamer, nakailang ex ka ba? Nakailan po? 5. Nakailang ex ka? 5 na po yung ex ko. Pero 2 doon yung 5 ex. minahal ko. Pero Kuya Noel, yung dalawa lang. thank you po Lolo B. So it means yung 2 lang ang talagang tunay mong minahal. Yung 3 is fling-fling lang. Ano Kako. po kasi bata pa, teenager pa, high school. So, Pero The Great Gamer, kaya mo na ikukwento na ngayon yung mga nakaraan or ex mo dahil naka-move on ka na. medyo Diba? naka-move on na. Kaya Kasi hindi mo pa siya may kakwento ko. May sakit pag may sakit pa rin pag nagkikwento ka ngayon, may kirot pa rin. May kirot pa rin? May kirot pa rin pag naikwento mo? Pwede kang manawagan. Dapat niya. Nananawagan po. Anong manawagan mo? Taga Bicol nga po yun eh. Malay mo, mamit mo siya uli dito kay Bicolana kasi Hindi ko lang alam. taga Bicol si Bicolana. Malay mo, akit siya. Baka sakaling akit siya dito. Nananawagan po ako sa iyo. The Great Gamer. Oo, diba? Yung mga taga-Bicol dyan, baka naman naging ex niyo yan. Nananawagan po ako sa Baka iyo. ito yung tinakbuhan mo. Papa, hayaan natin si The Great Gamer na mananawagan. Mananawagan daw siya. Okay, sige. Nananawagan po ako sa iyo, ex, kung nasan ka man. Salamat sa lahat. Take it away, Great Gamer. Manawagan ka na. Tapos na po yan. Ilang Ang mahiya mga salawahan Yung matagal ganyan. doon. Sige nga, sige. Sige na. Ano po, Pagkakataon mo na yun. kung nandiyan ka man nakikinig, kung naririnig mo man ako, gusto ko lang sabihin sa iyo, salamat at mahal pa rin kita. Aroy. Aroy. Ang galing mo. Nagpapakatotoo ka lang. Di ba? Di ba? Ay, sabi ni Kuya Ig, Sa live ko, ingay ano mo daw, kung mga salawahan daw bagay yung mga taga doon. At saka dagdagan mo na rin, sana makonsensya ka. Oo, ganun ba? Dapat may dagdag pa doon sa dulo. Delay Na sana sa kanya, makonsensya Kuya. ka. Kuya Ig, Ingay mo kung nanawagan na.
Hindi ako sa'yo. Kasi hindi ka nagsabi ng na sinabi mo sa dulo is mahal mo pa rin siya. No, walang ibang salita na masakit or kundi mahal mo pa siya hanggang ngayon. 'Di ba? Mas maganda yun. May sinasabi si Kuya IG. Ay, akyat ako ngayon sa akin. The Great Game Interview kita 1 hour. Now na. Mag-ELS si Kuya IG. Mag-ELS ka po ba? Sige po. Mag-ELS ka? Dikitan mo muna si Kuya IG. Akyat ka, Dikitan mo, yan yung main niya. sige na, Mag-channel ka live lang. na. Tapos Na tayo. Kasi 4:30 naman nakaset ni Tugang Connie. Kalembang mo siya. Oo, punta ka na doon, The Great Gamer. Magpa-interview ka na. Now na. Okay lang yan. Kasi Go, yan? go na, go. Kunda yan Go, ng Great Gamer. Oo. May live po ba? Wala Baka pa naman ata mahulog. Kuya IJ, naka-ready ka na? Tugang Eugene, ingat ka. Oy, wag kang pindot Ano po naka-live? Pupunta po doon. Daming sasakyan. Mag-live ka na, Kuya Egg. Mag-ano ka na para na siya, mag-jump in na. Para mag-jump in na siya sa live mo, Kuya Egg. Huwag ka nang mag-tulits dyan sa baba. Mag-open ka na ng ilis mo dun. Nauna daw. Oo, kasi nabitin yan kanina. Kunwari lang yung nag-live tapos pinatay. Oo, pinutol nga niya eh. As kagabi pinatay. Ay, inend niya rin. Napapayaw-yaw yan. Kaya puntahan niyo na. Nag-ELS ba kagabi si Kuya IG? Okay daw. Ayan, hindi nakikinig. Kung Marites okay pa sa kanya interviewin. Nasaan ka ba talaga? Tugang, Kuya Egg, nakikinig ka ba dito sa amin o hindi? The Great Gamer, Kanina pa okay kami ba? nagsabi sa'yo mag-live ka na eh. Ako naghihintay nga po mag-live. Sheila Liligaspi, Happy Valentine's Day. Happy Valentine's! Sheila. Happy Valentine's po, Sheila. Lipat tayo guys, kay Tugang Kuya IJ. Asan na ba yung link? Ay nako, nagmamarat. Bigay mo na, Kuya Egg, ang link. Kasi palipat natin yung 18 million in the house. Sis, Sheila Ligaspi, mega love siya. And happy Valentine's, sis. Thank you, thank you. Tapos sakto po, 1 hour. Tapos after kay Ma'am Connie, di ba? Uy, oo nga, di ba? Ayan. Thank you. Saan ka sa Pilipinas, The Great Gamer? Caloocan po. Caloocan. Kaya Saan ba malayo yung din pamalo? talaga. Sabi ni Chichay. Ayan. Ayan, punta tayo doon. Tagalog. Yan na naman yung pamalo. Wala nga yung pamalo. Ihulog ko na lang to, Chay. Ayan, naka-live na. O, tingnan mo to, Valentine's sa mga guests. Naka-live na. Wait lang, guys. Punta tayo dito sa kabila, ha? Lipat Bakit tayo naghanap dito ng kay pamalo? Ayun na. Paluin na, Chay. Wala naman po siyang hagdan. Oy, hagdan ka. I-share mo, gwapa dito, ihulog mo sa sa chat box. Mo sa chat Lipat tayo box. dito kay Kuya IG, guys. Lipat tayo, please. Doon tayo sa kasi asan yung hagdan? Wala man nakababa. Tugang. Magbaba ka ng hagdan, Kuya Egg. Hagdan! Di ka ba Ayan, Kuya IG live, guys. Nakapin. Lipat tayo doon, interview ni Ako kakain muna ha. Gwapa, kasi magla-live na ako mamaya. Kain ka, Tugang. Kasi kumain ako kanina hapon, nagla-live ako. Nagsubo na ako. Wala naman hagdan. Ay, hindi man nakikinig, oy. O, sige na. Doon ka na lang, Asan na ba si sa The O Great maglastong ka na, gwapa. Yung salamat. Lipat tayo. Ay, end na. Oo. Lipat kay Ako Kuya kakain muna ako bago ako mag-live ha. Kasi alam mo na, dire-diretso na yun. Oo, sige. Thank you so much. Joy, thank you ha, Joy. Tugang Tugang Connie. Andun na siya. Wala Andun naman na. hagdan. Magbababa siya ng hagdan mamaya, Baka, hindi pa ba nagbababa hagdan? Doon ka lang, doon ka lang. Okay, baba na ko ha. Nag-live na Thank si you, Joy. Kuya Egg. Thank you, Joy. Baba ng hagdan ko. Baba na ko, host. Baba na ko. Sige. And lipat tayo kay Kuya IG, please. Ayan. Wala na naman hagdan. Ay, Thank you, Joy. Thank you so much, Joy. Si The Gamer, Joy, ha? God bless. Si The Gamer, The Great Gamer, ang interviewin ni Kuya IG. Wala. Sige Ayan, lang. Madam okay. Press. Bye, Kay Madam Kuya IG Press. tayo, Bye-bye. Madam Press, doon kay Kuya IJ, interview. Mayroon siyang interviewin. Thank you so much mga Tugang ha. Salamat sa support. Bye-bye. Ayan, thank you. Ayan, kanta muna ako. Sige, kanta ka na.
Ate Cadet! Chichay! Bye-bye! I love you, Manuka. Salamat at tayo'y magkasama muli. Paling anak ko. Salamat at may gabing nagalaan sa kaunting kasiyahan. Happy dance! Sa may mga Pilipino, sa wala. Happy na lang tayo. Salamat. Tayo'y nagkasama muli. Salamat. Ay, nagkapunta ako. Alam niyo na! Katamis. Aking samahan sa lungkot at ligaya. Tunay na matuka. Kasama asa. Salamat at tayo'y may pag-iyak sa naganda ni ate sa akin. Tunay kong patuga para mapapaibahay doon. Sa mga nandito sa akin sa nakapilis sa natin kay G-Live. Naroon lang may dito. Ipa tayo at sa nakapin. Mark Allen. Kagitita sa nakapilis. Thank you. Kahit tamis ng ating samahan sa lungkot at kalambuhan. Tunay na matuga kasama asa. Tama at tama rin nagsama. Salamat. Tunay kong mga Bye-bye. Stay safe and God bless. See you around, guys. God bless. Love you. Love you. Bye-bye.